Mic, mic, mic. Ayun guys, testing ko lang. Kapag live sa cellphone. Saglit na, saglit. Live ba? Dinig ba? Test mic. Dinig ba? Yan, Lods, maninig ba, Lods? Ayan, mayroon, mayroon. Ayun, ayun. Ayun. Testing na po yan, guys. Ayun, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Live po ako. Subok lang po ito. Ayan. Thumbs up dan, bro. Visit ka, harang wala. Meron yan. Baka unlimited na naman yung aking harang. Pero direct ako, bro. Direct ako, direct. Direct kasi ako, subukan ko lang sa direct. Ayan, Ma'am Nels, maraming salamat sa iyo dyan. Maraming salamat sa inyong padalaw dyan. Maraming salamat. Tara mo yung book natin para talisayan na. Muna kita. Hindi lang nga, ayusin ko muna. Kumayos ang pagmumukha ko eh. Ma'am Carmen, mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Thumbs down, ating faulty. Ito lang guys. Parang mayayain ako sa camera. May na kasi yung aking internet. Ayun. Dinig ba ako dyan? Dinig ba? Ano ba yun? Para makapag-jacket tayo. Your channel. Ayan, 2 hours lang ako guys kasi wala akong StreamYard kasi. Ayan. Para sa aking sa aking watch hour. Kasi medyo tagilid na yung watch hour ko eh. Nawawa naman kayo dyan guys. Kamsa kanya naman. Wag naman kayo. Ma'am Carmen, dinig ating Carmen. Ayun. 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 Oh. Wala, tumawa. Ayan, tumawa. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Ilang saglit lang. Habang ako ay lagyan nyo kayo ng music para hindi naman kayo mabore yung dyan sa baba. Di ba? Tapos lagyan ko ng disco yan. Ayun. Di ba? Oh. Ay. Hindi kasi ako sa cellphone, sa computer kasi ako nag-live. Yan, shoutout dyan sa Team Alimaliw. Ayan. Takpa ko lang yung buhok ko, guys. Masyado na mahaba kasi buhok ko. Para hindi niya makita yung kalbo ko. Ayan. Kasi masyado mahaba eh. Parang may iba naman.
Ayun, at ako yung umiikot na naman. At ako yung umiikot na naman ako. Ayan. Maria! Musta kayo dyan? Ako'y direct ham sa Leo Ming. Ayan, may shoutout sa Leo Ming. At wala ka pang jacket. Pasensya na kayo wala akong StreamYard. Direct live lang ako para update sa aking live stream. Ayun. Saglit lang. Ayun, 3 million viewers sa alam ko wala naka-live. May naka-live ba? Ayan, miss ko na kaya. May shoutout sa inyo. Oh! Miss you! Shoutout sa Leo Ming. Ayan, dinig ba ako dyan sa baba? Dinig nyo ba ako dyan? Pag hindi nyo ako nadinig, ganitong gagawin ko sa inyo. Ay, sorry. Kamay. Huwag kang matawad niya, Maria. Ayan, guys. Cellphone kasi ito, guys. Hindi ginamit ko yung cellphone ko. Padikit sa munting bahay ko, host. Thanks. Ayan, dating dikit sa'yo, Sir Leo Ming. Ayudahan na kita doon kay Lord Sandy, alam ko. May sa Baguio ka, di ba? Pero baba mo lang, Sir Leo Ming, para ipipin po natin yung house. Yung bahay. Ayan. Ayun guys, may ipipin ako. Patamsakan nyo naman yung nakapin. Ay, wala pa pala. Saglit lang. Hindi pa pala napin. Bagal kasi internet ko eh. Harang Preloads. Ayun, maraming salamat sa harang mo yung Preloads. Ay, thank you sa inyo guys. Ayun guys, direct live po ako sa YouTube. At cellphone ako gumamit. Herring. Prem ko din, Preloads. Baka naman. Ayun, sige, baba mo yung prem mo din, Preloads, para ano natin yan. Tawag nito. Ipin natin yan. Alam ba yan bukas? Ano to kay Sir Leo? Haba harang. Ayan, Ma'am Scarlett. May kailangan shoutout sa'yo. Ikaw ay busy ngayon. Ayun, may kailangan shoutout ulit sa inyo dyan. Pita dating dikit. Ayun, dating dikit na ako sa iyo, Sir Leo. Pero, ay, ka-blazy pala. Sige, Prelos. Okay na. Minsan, sa blazy. Yun lang, ipipin naman. Ayun, dating dikit na ako to kay Sir. TGF Ming. Ayun. Ay, ito pala. Siya. Ayun, dali. Ayan, patusok naman ang premiere ko. Ayan. Nabauna natin. Premiere o padikit? Dikit lang guys. Nahihilo pa ako eh. Naunahin ko mga pin si Sir Leo kasi nagbaba siya ng bahay niya. Mga 5 minutes lang guys. Pin natin na yan. Nabuburyong kayo, nalulungkot kayo, no? Lang, huwag kayong mag-alala. Bigyan ko kayo ng background sound, background music. Yeah. Hindi naman kayo mag-bore. Ayan, magandang shoutout ulit sa inyo dyan guys. Klaro ba ating sound? Ayun.
Ayun guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Pakitamsakan naman natin yung finisher jacket. Yan, kahit mga 1 hour lang po tayo. Ayan, mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa 1 million viewers natin. Ayan, update lang tayo guys sa ating ano ba, hindi dinig ba? Update ka natin. Ayan, mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa 1 million viewers natin. Ayan, update lang tayo. Wow! Kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Power. Ayan, Ma'am Naili Maureen, mag-allow shoutout sa'yo. Ayan, Ma'am Naili Maureen, maraming salamat sa parang mo dyan. Good afternoon, host. Tamsak dan still in Haram. Mag-allow shoutout sa us kung mayroon man. Shoutout comment section. Ayan, mag-allow shoutout natin yung sabi ni Ma'am Maureen. Ayan guys, may nakin po ako sa taas. Dan Tamsak Dikit, Madam Maria Vlog. Ayan, maraming salamat sa iyo, Leo Meng. Ayan, dinig ba yung music natin yan sa baba, Maria? Ayan, 5 million viewers na natin. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Shoutout sa Team Malimalim. Sa nag-isang founder ng Team Malimalim. Si Ma'am Richelle, shoutout sa iyo. Panay sorry niya sa akin kasi nasako niya ako kagabi sa kapon sa kanyang live stream. Ano na Ma'am Richelle? Alam nyo guys, si Ma'am Richelle masyado kasing ano yan, masyado sensitive. Kaya pagka nakagawa siya ng ano, parang iyak. Ayan, di ba Ma'am Richelle? Sorry din sa'yo Ma'am Richelle. Ayan. Miguel out shoutout ulit dyan sa 4 million viewers in the house. Yan si Ma'am Richelle pa yung pinakabait. Ayaw niya po yung mayroon siyang nasasaktan na damdamin. Tulad ko, nasaktan ako dahil sinako na daw ako. Ayun. Ayan, shoutout sa iyo, Fredas Nelson. Kay Leo Ming, guys, ayun, may nakapin pa ako dyan. Ayun. Now, Lee Maureen, Maria Miguel, shoutout, Zizi. Sabi ni Mama Naili Maureen. Ayan. Shoutout din niya sa Team Maliw. Sa lahat ng mga Team Maliw, Fredas Nelson, Lods Francisco, Lods Aldi, Lods James Climax, sa akin ng isang James Climax, at saka kay Lods Manapdulong, kay Bro Noel Naraha. Ayan, galaw shoutout sa inyo. Sa lahat po ng ating mga kabaihan, sa ating founder si Ma'am Richelle Climax. Ay, Ma'am Richelle Evangelista pala. Ma'am Richelle Evangelista. Ayan kay Ma'am Richelle Evangelista. Ayan, galaw shoutout ulit. Ay Ma'am Scarlett, Ma'am Sandra, Ma'am Ruby, Ma'am Paisa, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Paisa, Ma'am Scarlett. Ayun, Miguel shoutout ulit sa inyo. Ay Ma'am Blaze, Miguel shoutout po sa inyo. Ayan. 5 million percent Miguel shoutout. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Thank you much. Ayan guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Parang sa periyahan naman. Ayun, ikaw ang hanap-hanap sa gabit araw. Oh, di ba? Ah.
Ayun guys, may nakapin po ko dyan sa taas. Padikit naman kay Lea Ming. Kasi nasa Baguio po siya po si Sir. Si Sir po natin yan. Ayun, nag 2 hours lang po tayo guys. Update lang po sa ating YouTube watch hour. Kasi medyo bumaba yung ating watch hour. Kasi may ilang araw po tayo hindi nag-live. Ayun. Hindi pa ako makapag-stream yard kasi wala po akong data. Ayun. May unlimited po ako sa YouTube. Kaya maraming salamat sa YouTube. Pero yung hindi ta 2 GB na lang natira. Ayun, pang tira ko na lang yan. Scarlett Dan, nakapin. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Yun. Yeah. Maraming supportive si Ma'am Scarlett. Kiss natin sa Scarlett. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Sa 5 million viewers in the house, Miguel, shout out ulit sa inyo. Ayan. Ayun guys, pag nakadikit na kayo, ipipin natin ulit. Alam mo guys, yung style natin dito, 5 minutes na rin yung ano natin. Ipipin natin yung premiere ni Maria. Ayan, nakadikit na rin kayo Lods Leomeng. Ayan, masunod lang natin guys yung ating mga ano. Kung sinong papasok yan, papalit natin. Ayan. Ayan. Lods Leomeng, ibaba mo lang ulit yung ano mo. Alam mo nakadikit na rin ako sa'yo. Ibaba mo lang. Ayun, napag nyo lang guys, yung mga premium nyo dyan, ay pasunod natin yan, pasunod. Alam natin pasunod, alam yung pasunod. Silipin ko natin yung may riya ko nakadikit na. Ayan. Ay, alam ko nakatamsak na ako rito sa premiere ni Mayang. Si Mayang po ay nag-iisang Mayang po yun. Aba, 48 tamsak. Ay, hindi pa ako nakatamsak. Since na riya, di pa pala ako nakatamsak. Pero 48 tamsak na. Ba, may harang pa, may harang. Sige. Yung harang mo, ipaharangan natin. Okay, harang po, ha? Ayan Sir Leo Meng. Ayan. Ayan, may binabalis Ma'am Scarlett. Silipin din natin naman yan. Ayan, every 5 minutes guys, ibabayan po natin. Kapalitan po natin yung nakapin. Ayan. Ayan guys, babala kayo guys, baka hindi pa ako naka-ayuda dyan, kaso lang ang cellphone gamit ko. Ano ito kay Ma'am Scarlett? Kanyang view, pa-view to sa iyo Ma'am Scarlett. Ayan. Okay. Ayun, may binabadi si Ma'am Scarlett guys. Ito naman ng kanyang ano. Ayun, babiyo naman ng kanyang binabadyan guys. Ayan. Dimple Sakura Vlog, harang ngayon, maraming salamat sa iyo Ma'am Dimple Sakura Vlog. Ayan, may ano ka na Ma'am Dimple? Mayroon ka ng jacket. Ayan. Ayun guys, patamsak man sa nakapin natin dyan sa taas. Ay maraming salamat sa inyo sa pagpaharang dyan, Ma'am Dimple. Ayan na loves, Maria Miguel, shout out sabi ni Ma'am Dimple. Maraming salamat ulit sa inyo guys, paharang nyo dyan sa baba. Thank you. Ayun guys, premiere po kayo, baba nyo pa yan guys para matamsakan po natin. From Nelson Ramos. Ayun, maraming salamat sa iyo Ma'am Dimple Sara. Welcome po sa live stream. From Nelson Ramos. Ayun, maraming sa iyo for loads. Ayan Ma'am Dimple. Patamsak mga lalabs. Yan, upcoming. Ayan. Sige Ma'am, patamsakan po natin yan. Ang problema po yan. Ayan. Habang binubyo ko to yung kay Ma'am Scarlett. Ayan guys, may binabali si Ma'am Scarlett. Patamsakan natin. Pabyo ng kanyang alagang pusa. Ang cute na kanyang alagang pusa.
Ayun, na Love Scarlett Miguelad, shoutout. Sabi ni Ma'am Dimple Sakura. Ayun, Ma'am Dimple, tamsakan pa natin yung ano mo. Ikaw. Ayun, Dimple po. Laki ng bahay ni Ma'am Dimple. Ayun. Live in 5 days. Ayun. 230. Ayun guys, paano naman natin si Ma'am Dimple? Laki ng bahay ni Ma'am Dimple. Ayun. Ayun po si Ma'am Dimple. Ayun, sino kung mag-iwan ng comment? Baka 230. Ayun, panoorin ko lang yung ano, trailer Ma'am Dimple. Ayun, Ma'am Gizel, maraming salamat sa patusok mo dyan. Thank you so much sa pagdalaw sa aming live stream. Thank you. Yan, for mga viewers in last mga shoutout ulit sa inyo. Ayan. Ayun guys, may binaba si Sir Leo Meng. Pasupport naman natin guys, maliit pa yung bahay niya. Ayun guys, Leo Ming, dan full pack sa'yo, sabi ni Ma'am Kaisel. Maraming salamat sa'yo, Ma'am Kaisel. Ayun guys, may binaba din si Ma'am Kaisel. Pa-view naman po ng kanyang, ng kanyang premiere. Jong, shoutout Los Palcod at sa lahat na nandito. Ayun, maraming salamat sa'yo, Los Zali. Ayun guys, may nakapit mo ko sa taas. Ayun guys, dahil ako, dahil clip stream po. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ma'am Hajer Hamin Vlog, Miguel Loud shoutout. Maraming salamat sa pagdala, Ma'am Hajer. Ayan guys, may mga baba ng mga premiere dyan. Pasupport naman natin. Ayan sa'yo, Ma'am Lovely. Ayun na yan. Ayan, dana sa iyo. Dikit na sa'yo, Ma'am. Ayan. Sana all ganda. Ano lang yan, Luzade? Pinulot ko lang yan. Yung mga sama na iwan sa mga speaker lang yan, pero wala siyang sound. Speaker lang sound. Ayan guys, mabiyо naman kay Ma'am Kaisel. Ayan. Wala siyang amplifier. Ano lang yan, parang design lang, display lang. Ayan, dan sa'yo, Ma'am Ma'am Dimple Sakura. Ayan. Hayaan mo na mamaalam. Walang back. Ayun, dating dikit. Ayan guys, alam natin dating dikit na rin yan. Ay,
Ayun, i-off ko muna yung ano, i-off ko muna yung ano. Ayun, dito pala si Toto Jolam Parnes, nag-request talaga. Shout out muna ako to, please. Ayun, shout out sa iyo, Lods Jolan Parnes. Long time long si Toto Jolan Parnes. Kumusta ka naman dato? Sa tambay lang ako dito, Lods. Doon din ako kay Ma'am. Ay, oo nga pala, naka-live din pala si Ma'am Taysha. Sige lang, Lods, maka-update lang po ako kasi sa akin, sa aking WhatsApp kasi wala akong stream yard. Maraming salamat sa iyo, Lods Aldi. Ayan, ikaw na lang muna doon kay Ma'am Taysha para hindi naman siya nag. Maraming salamat sa iyo, bro. Ayan, Toto Jolan Palmes, damo niya salamat sa pagbisita. Na-miss ka na namin dito, Toto Jolan. Kumusta ka naman dato? Anong balita da? Anong balita da? Anong chismis da? Anong bago da nga chismis? Ayan. Pawas po, ayan guys, pawas naman natin yung ano ni Ma'am Kaisel. Ayan, maglablaban na lang kayo dyan guys. Maraming salamat. 5 million viewers in the house. Magkalaw shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Parang grounded yung aking speaker. Tandaan. Yakap mo at halik. Ayan guys, maglablaban po kayo dyan. May mga binabang pin. Ayan, support naman natin. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan sa patamsak nyo dyan sa ating live stream. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, thank you so much. Sana wag bumitaw yung ating internet para tuloy-tuloy po yung ating live stream. Ayo. Ayan guys, may mga nakapin pa ako sa taas niyan. Tamsakan naman natin yung pin ni Maria. Ayan. Yung premiere ni Maria, tamsakan naman natin guys. Sa hindi pa nakatamsak, please, maluoy mo, mahawa man kayo. Si Maria po ay supportive yan kasi putik sila. Ayan naman, yung problema. Basta na to, ano dang balita? Ano dang balita sa lugar ta? Sa Grak po. Ayan. Grounded siguro. Ayan, 7 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Idol Falcon, good evening sa iyo. Tatay Rene. Ayan, Tatay Rene, Miguel, shoutout sa iyo. Maraming salamat sa iyo pagdalaw, Tatay Rene. Ayan, maraming salamat ulit. Ayan, Tatay Rene, baka may ilang upang premiere dyan. Ano yung bahay? Baba mo lang, Tatay Rene. Baka hindi pa ako nakadikit yung iba ko. Didikitan po kita. Ayan, Sir Leo Meng. Maraming salamat sa pa-BG mo dyan, Sir Leo. Ayan guys, may natag kami sa internet ko. Ayan.
Ayan guys, may binabalik sa Tatay Rene. Ayan, pa-support naman natin sa Tatay Rene. Ayan. Jutay mag-ganern but co-op clothes. Ayan, sige, sige. Ayan, sige Tatay Rene, silipin ko po yan. Para... Ayan, Tatay Rene, may nakapin po ako dyan sa taas. Baka pili naman natin tamsakan ko. Ang bagal kasi internet ko guys. Yan ang problema ko rito. Sa lugar ko may medyo dead spot kasi ito. Ayan. Ayan, ayan, dating dikit na kay Tatay Rene, 220. Ayan, dikit na itong isa kong ano sa'yo. Silip pa tayo ng isa. Ayan guys, pasensya na mga kay Leo Ming, Sir Leo Ming. Tingnan natin kung ilan na yung kay Sir Leo. Para ipipain ko ito kay Tatay Rene. Ah, 720 na pala kay Sir Leo Ming. Okay. Ayan. Ayun guys, ipin ko lang to kay Tatay Rene kasi mas mababa pa yung kanyang bahay. Maliit pa kayo, 200 pa. Yan, Ma'am Scarlett, maraming salamat. Ayun guys, support naman natin si Tatay Rene. Ayun, mababa pa yung kanyang bahay. Ayun, 200, ano pa lang siya, 200. Tinan ko rito yung hindi ko pa nadikit sa'yo, Tatay Rene. Yan, shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Shoutout sa'yo, Ma'am Scarlett. Maraming salamat. Kay Tatay Rene. Ayan guys, may nakapin ako dyan si Tatay Rene. Ayan, gusto nyo rin pong ano. Kay Sir Leo Ming, ayan, maraming salamat. Ayan, nakadikit na pala lahat sa'yo, Tatay Rene. 220. Nakadikit na pala lahat. Ayan, nalidahan na pala kita doon kay Lord Santia. Ayun guys, kay Sir Rene po, yun pala yung ano niya, yung kanyang, ano, yun to ba yung, ano, yung channel? Ayan. Ayan, maraming salamat sa pa-video mo dyan, Lord, sa Salvi. Kay Ma'am Scarlett, maraming salamat. Yun, antok na pa. Yan, may hinang signal ko. No? Dandikit sa kalibang nakapin. Ayan, Ma'am Daddy Prema. Dandikit. Ayan, maraming salamat sa Ma'am Dikit, Ma'am Prema. Ayan guys, pasamahan si Tatay Rene. Ito yata yung channel nila na nawala. Ayan. Support naman natin kasi maliit pa naman yung bahay. 200 pa lang siya. Kung may mga ano kayo dyan guys, may mga tira pa kayo mga ninyo, dikit nyo na kay Tatay Rene. Ayan guys, may mga binaba sila dyan kay Sir Leo. Ayan, pa-support, didikitan na lang kayo, maglaban na lang kayo dyan guys. Ayun, Dan, Tatay Rene, sabi ni Sir Leo Ming. Ayun, maraming salamat sa iyo, Sir Leo Ming. Ayun, tumawag yung idol ko. Okay lang, Tatay Rene, walang problema po. Ayun, nakapin naman yung bahay mo. Ay, mga support. Maraming mga kaibigan po tayo mag-support yan. Alam naman natin na kahit ganito lang mag-supportahan po tayo. Unahin muna natin yung maliit na bahay. Ayun guys, may mga premier po kayo guys, tamsakan po natin. Ayun, maraming salamat ulit sa inyo. Ano nyo guys, mahirap talaga mangisda. Mahirap talaga. Like kay Sir Leo Ming, nasa 700 na siya. Yun, mahirap talaga magpaabot ng 1,000 subscriber. Kaya, kasi nagsimula din tayo dyan. Mahirap. Kung saan din tayo napunta para lang makaabot ng 1,000 subscriber. Kaya guys, support natin yung nakapin dyan. Yun, dumikit baba nyo bahay nyo. Ayun. Ayan.
Ayan guys, yung dumikit, ayun, bababa niyo ang bahay niyo para makasupport sa Tatay Rene. Ayun, pasensya na kayo guys, hindi ko makakyat, naka-direct live po ako. Ayun, Tatay Rene, may ba si Sir Leo Meng? Ayun, pa-support, maglablaban na lang kayo dyan sa baba. Hindi lang guys ha. DJ Dance Remix. Disco Mobile. Ayun, harang tamsak, ayun, Oragon 69, ayun, maraming salamat. Ayun, maraming salamat sa Sunless Channel, Tamsak Danhos. Ayun, maraming salamat sa si Azar, Tamsak Harang Lots. Ayun, maraming salamat. Kay Harang Nikid 5 Channel Harang Dan Tamsak. Ayun, maraming salamat. Ayun, maraming salamat sa paharang nyo dyan guys. Ayun guys, may nakapin po ko sa taas dyan. Pasupport naman si Tatay Rene. Siya po yung nawala na po ng channel. Siya yata yung Tatay Rene kung hindi ako nagkamali. Harang Tamsak, sabi ni Oragon 69. Harang Dan, ayun, Tamsak Host. Ayun, maraming salamat. Sunless Channel Tamsak. Ayan. ACR Tamsak. Ayan, anak ko sila sa linya dito. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan guys. Sa patamsak nyo dyan. Sa 4 million viewers natin, maraming salamat sa inyo dyan. Ayan guys, tamsak lang sapat na guys para sa kay DJ Falcon. Yung nag-iisang kay DJ, sorry. Ayan guys, tayo naman. Para mga kaibigan may ganon, ayun sabi niyo Tito Jolan Palmes. Yan si Tito Jolan Palmes po, mabait po na kaibigan natin yan.
Yan po yung aking no? Isang region lang po kami, region na lang. Ayan. Sakop po kami ng Region 6. Ayan. Daan sa naka-pinhouse, ayun, maraming salamat sa iyo, Naked 5 channel. And guys, support na po tayo, iwas-iwas muna tayo sa mga good vibes lang po tayo para medyo magaan yung ating pakiramdam. Ayan. Good vibes lang tayo kasi pagka hindi tayo nag-good vibes pa, yung puso natin doon nakasimangot sa loob, di ba? Di ba, Maria? Ay, sana si Maria? Ayan, oo, nadali ako ni Lolo sa umakyat nandun sa naman si Madam Kay at Mabros. Ayan guys, si Tatay Rene kasi guys, ng kwento na kanyang channel. May umakyat sa kanya. Ay, accept na parehas kasi ng hindi niya po alam na pala yun. Spammer. Yung spammer na yun guys, napapakita ng masilang bahagi ng kanyang katawan. Ayun, yung pinalo yung YouTube channel ni Tatay Rene. Ayun, kaya back to zero si Tatay Rene. Ayun guys, pasupport naman natin kasi dati 700 na yung bahay niya. Ayun, Lalab Scarlett Vlog, shout out. Lalab Scarlett Vlog, shout out. Sabi niyo. Ano yun? Nagkamali si Ma'am Scarlett. Ayan, iwan lang ng bakas para mabalikan ko tayo. Ayan. Sisi ha, Region Gate. Ayan. Ayan. Yan, sino ba gumagamit ng iyong channel, Ma'am Scarlett? Bakit gano'n ang kanyang type? Ayan. Iwan lang ng bakas para mabalikan ko kayo agad. Ayan, sabi niya Tatay Rene. Ayan, galaw shoutout dyan sa 8 million viewers natin sa baba. Sisi ha, Ridwan Gid. Ayan. Ayun, nakalagay kasi bagis, kaya post accept ko, iba na mabasa. O yan yung Tatay Rene ang mahirap. Ayun. Kaya mahirap kasi mo-accept minsan pag hindi mo kilala talaga. Kaya ingat-ingat po tayo guys sa pagpacket sa ating mga live stream. Ayan, sabi nito ayan, sabi nito Jolan pa. Taga Dalom Taytay o sa wala, ba't ganun? Oo, ganun talaga yung Jolan Palmes. Talaga ka talaga. Ayan, Miguel Alchata tuloy dyan sa 6 million viewers natin. Ayun, kayong mga counting money na counting ingat mga lods. Oo nga, Tatay Rene. Ayun, counting ingat po sa ating mga monetized channel. Ayun. Ayun, no, bakit? Sabi ni Lods Jolan Palmas. Ayan, tamsak Dan. Ayan, maraming salamat sa patamsak mo dyan, Ma'am Pong. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, thank you sa iyo, Ma'am Pong. Ayan, napalipad na naman si Ma'am Pong. Ay, nako. Ito talaga si Ma'am Pong. Saan ko si Ma'am Pong? Ito ba? Ay.
Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Pong, sa pag-share ng iyong blessings niyan. Maraming salamat. Ma'am Maxel, salamat ha. Ayan. Ayan, sabi nito, Jolan Palmes, salamat daw sa imo, Ma'am Maxel. Si Jolan Palmes, Ma'am Maxel, ay kabalo man na sa mag-ilong. Ilonggo man na sa Ma'am Maxel. Ayan. Ayun, shoutout sa aking mga kaibigan dyan sa Team Maliw Maliw. Sila ang ating founder is Ma'am Rachel Climax, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby Maria, Ma'am Lacey, Ma'am Scarlett, at si Ma'am Zamra. Ayan. Miguel, shoutout ulit sa inyo. I pray Lord Stress, Lord Manabduran, Lord James, Lord Zalde Zeben, kay Lord Francisco, at kay Brock Noel Naraha. Yan, kay Lord Forever Mine. Miguel, shoutout sa inyo. Lord Oliver. Miguel, shoutout, Miguel, shoutout sa inyo lahat. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako kay Tatay Rene. Padikitan naman natin sa 4 million viewers natin dyan. Ayan, Ma'am Pong, maraming salamat ulit sa pag-share ng iyong mga blessings dyan. Sa iyong naway, pagpalain ka pa ng mas mahigit pa dyan. Ayan. Ayan, Kuya Dens, maraming salamat sa iyo, Kuya Dens, sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, shoutout sa inyo dyan, Kuya Dens. Ayan. Dan Tamsak, Kuya. Ayan, maraming salamat ulit sa iyo, Kuya Dens. Ayan, Tatay Rene, maraming salamat sa pag-BGBG. Ayan guys, may nakapin pa ko, support naman natin si Tatay Rene. Ayan guys, hindi ko na po yung kanyang premium. Ano naman natin, support naman natin kasi ano na lang siya, 200. Welcome, Kuya. Ayan po, support. Yun si Tatay Rene, guys. Yun po yung bahay niya pinaro ni Lolo. Kasi may umakyat sa kanya na spammer na naghubad. Ayan, automatic po tinanggal yung kanyang subscribe. Ayan, guys, pa-view naman kay Kuya Dens Car Views. Ayan, 28. Ayan, pa-views naman ang kanyang binaba. Ayan. Yung Kuya Dens, dito po ako sa yung bahay mo. Sa harang ako, binubviews ko po yung upload. Ayan. Ayan guys, may nakapin pa ako. Pasupport naman si Tatay Rene. Ayan, may binaba din po si Kuya Dens sa 28 Cars View. Ayan. Pakisupport naman po nila. Supporter din po yung Kuya Dens. Ayan. Kapatiran ko po si Saria. Ayan. Ayan, mag-allow chat ulit dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, Kuya Des, binibigyo ko yung binaba mo. 2022 Toyota Hilux GR Sport with red, white sticker view. Ayan. Ang ganda.
Ayun, ba't ganon, no? Ayun, ganon talaga yan, Los Toto Julian Palmas. DJ, BJ. Ayun guys, pasupport naman natin binaba ni Kuya Dens. Ayan, yan. Panoorin niyo po yung Toyota Hilux. Ayan, support. Ganda ng Toyota Hilux. Hanggang tingin lang po tayo nito kasi hindi natin kaya ito. Ayan, 7 million viewers in Las Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa inyo dyan. Ayan guys. Naglaban pa tayo guys. May nakapin pa ko dyan. Pakitamsakan naman natin. Padikitan naman natin si Tyrone. Ayan guys, siya po yung sinipa nilulo kanyang bahay kasi nga inakyatan siya ng spammer. Ayan, pasupport naman natin guys para anong balik naman yung kanyang sigla sa YouTube. Ayan. Galaw shoutout ulit sa inyo. Ayan, sabi ni Toto Julan Palmas, ha, baka nice sila sa Garugal. Nice, ha? Oo nga, Lods, Toto Julan Palmas. Ay, nako. Di ba, Toto Julan? Ayan, Lods, Zaldi, maraming salamat sa pabidyo-bidyo sa baba, Lods. Maraming salamat sa iyo. Ayan, pasensya na, hindi ka na makakit kasi direct lang. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayun ba? Nung balik, signal ko guys, ganun talaga siya. Nakatakot minsan. Ayun, dating dikit sa nakapin, ayan. Ayun, dating dikit sa nakapin. Ayan, sabi ni Ma'am Scarlett. Ay, maraming salamat sa pabidyo-bidyo mo dyan, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa support. 8 million viewers in Las Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ay, shoutout sa aking mga kaibigan dyan. Ayan, Miguel, shoutout niya kay Lods Manap, Lods James, Lods Sally, 7 Bronovan, Lods Forever Mine. Lods Narza, Miguel, shoutout sa inyo. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat. Shoutout sa Team Maliw-Maliw, yung Team Good Vibes, sa aking team, sa aking ka-GC, Team Binaliwala. Ayan, Miguel, shoutout po sa inyo. Ayun guys, may binaba din si Sir Leo Ming. Pasupport naman natin si Sir Leo po ay nasa Baguio po yan siya. Si Sir Leo po, isa siyang mag-YouTube din. Makikita niyo rin po sa kanyang mga live stream. Support naman natin si Sir Leo Ming. Ayun guys, may nakapin ako si Tatay Rene. Ayun guys, wag nating support natin si Tatay Rene. Siya po yung sinipa yung kanyang channel dahil po ay may umakyat na spammer. Nagpakita po na masilang bahagi ng kanyang katawan. Kaya yan po ay tinanggalan siya ni Lolo ng subscriber. Ayun. Support naman natin sa Tatay Rene. Tatay Rene po ay nasa Riyadh din po siya, ang pagkakalam ko. Ayan, importante dito guys, nag-aayudahan po tayo. Sama-sama mag-tismisan po tayo sa taas. Ayan, importante po nag-aayudahan po tayo, tutulungan po tayo.
Para po sa bawat isa po yung mga kanyang mga channel. Ayan, mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan sa 7 million viewers natin sa baba. Ayan. Importante guys, yan, maglablaban po tayo. Ayan. Iwasan po natin yung sama ng loob. Ayan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Nag-share ka naman ng blessing mo, Ma'am Scarlett. Maraming salamat sa iyo. Ito nga sa iyo. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ulit! Ay, naka. Ma'am Scarlett. Ayun, nawa, Ma'am Scarlett, marami pang mga pagpapalang darating sa iyo. Ibalik po sa iyo ng 3 pilupo yan. Ayun. At kay Mampong, maraming salamat din sa iyo, Mampong. Yan po inyong pinapalipad sa akin ay may maputanin pong maganda yan. May pa yung makatulong din po tayo sa ibang nangangailangan. Mag-allow shoutout ulit sa inyo dyan. Kung nakatanggap na tayo ng ating sa YouTube ay baka itulong din po natin yan. Yan lang po. Ayan. Bibili ka lang na, pakain mo na yan. Kasyang-kasya na yan. Ayan. O di kaya i-donate natin sa mga nangangailangan. Ayan. Miguel shoutout ulit sa inyo dyan. Sa 7 million viewers in the house, Miguel shoutout ulit sa inyo. Ayan. Mas mabuti daw yan guys na better than to give than to receive. Yun yung sabi nila. Diba? Mas mabuti yung nagbibigay tayo sa tayo binibigyan. Ayan, mag-allow shoutout ulit dyan sa inyo sa 7 million viewers. Ayan guys, may nakapin pa ko, pa-support naman natin. May binabali si Kuya Dance. Ayan, pa-support naman natin. Supportaran po natin yung bawat isa. DJ PJ. Yan, Tatay Rene, maraming salamat sa pag-BG mo dyan. Excuse me. Social distancing. What is social distancing? Ayan, mag-allow shoutout ulit din sa inyo sa lahat ng mga viewers yan sa baba. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga OFW dyan, nakatulad ko. Ayan, keep safe sa inyong lahat. Kami shoutout sa inyo. Mag-ingat po tayo lagi. Dapat daw sabi social distancing. Dapat mag-social. Pag magkatabi kayo matulog guys, dapat mayroong social distancing. O, di ba? Yung napanood ako guys na nag-viral kanina, nakita ko na sa Facebook. Ayan, yung bagong kasal. Ay, magpapakis ng bride. Ay, nako, iwan ko ba bakit gano'n. At ayaw na magpahalik. Banang huli napilitan din siya, nagpahalik din siya sa kanyang asawa. Kasi matiga yung kanyang asawa. Ayun. Ayan. Ano kaya yun? Bakit ayaw na magpahalik?
Dahil pandemic siguro, ano? Kaya makikita nyo yung guys, ang viral kasi guys, nakita ko lang doon. Ayun yung sa mga kantyon ng mga ninong-ninang nila, nagpahadik din si Mrs. Kaya dapat lagi tayong social distancing kahit natutulog po tayo. Kumbaga kung sa mga ano, ganun-ganun lang muna tayo, ayun, kapakapa lang muna tayo. Distancing. What is social distancing? Later, distance. Oh, dapat 1 meter guys, ang layo naman. 1 meter pa lang. Ayan. Social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. One later, distance. What is social distancing? While social distancing it is a kind of consideration with its two personality is not Ngayon guys, may nakapin pa ako dyan sa 5 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Yung sa 5 na yan guys, dalawa na ako dyan. Yung sa 3 million viewers natin, magalaw shoutout sa inyo. Ako yung dalawa dyan. Ay, tatlo. Bali, 4 na kayo. Magalaw shoutout ulit sa inyo. Ngayon, may katambay ako guys para hindi naman masiro yung aking live stream. combined. Yes, that is social distance. Ayun, kay Ma'am Scarlett, tinarang ko naka-BG-BG yan. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Ayan. One liter. Ayun, sa 6 million viewers, hindi as Miguel shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Yung guys, mag-comment naman kayo dyan. Hindi kayo nag-comment. Ay, naku, bahala kayo dyan. May nakapin pa ko dyan sa taas. Ayan, pakitamsa ka namin sa Tatay Rene. Ayan, si Tatay Rene po ay ang kanyang bahay po ay sinipa ni Dudo dahil may spammer. Ayan. Miguel shoutout ulit sa inyo. Saan ba kayo nagpunta guys? Wala naman naka-live. Eh, pasok na kayo dito. Mas maganda support guys sa mga small YouTubers at sa maraming viewers na doon. Ayan, dito tayo. Hati-hatiin lang po natin yung mga supporters po natin. Ayan. O, di ba? Ayan. Ayan lang. Ayan. What is social distancing? What is social distancing? Distance. What is social distancing? What is social distancing? Liter distance. Social distancing is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. One liter distance. What is social distancing? While social distancing it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distance. Ngayon sa 7 million viewers natin, maraming salamat sa pagdalaw guys. Maraming salamat sa comments lang guys. Maraming salamat. Ayan, 5 million na lang pala. Kasi dalawa yung sa akin dyan. Ayan, galang shoutout yun. Dubs Robs, Dance Robs, Vlog, Dan Tamsak ko. Ayan, maraming salamat sa iyo. Patamsak mo, Kuya Ate Robs. Ay, Kuya Dance, hindi ko malaman.
Ayan, maraming salamat. Ayan. 1 liter. Ayun, sa 7 million viewers natin dyan, Miguel Lau, shout out. Maraming salamat. Ayun guys, padikit naman sa nakapin si Tata Rene. Siya po yung, ulit ko na nga yan. Si Tata Rene po yan, yung bahay niya natin, 700 po yan. Nung nag-live siya, nasipa siya ni Lolo kasi mayroong spammer. Ayun, nagpakita naman silang bagay doon sa live stream niya. Kasi ginaya po yung pangalan sa taas. Kaya in-accept niya sa taas. Pag open, nakita yung mazina yan. Automatic guys, tinanggal yung kanyang subscriber. Support naman si Tata Rene. Ayan. Yan guys, may binaba din si Denz Rose Vlog. Ayan. Ayan, silipin ko guys kay Tata Rose. Para ipalit ko na lang kay Tata Rene. Kasi alam ko nakadikit na rin kayo rito karamihan kay Tata Rene. Ayan. Parang may grounded yung ano. Wala bang grounded din? Yan, bago ko mag-ano, basahin ko muna kay Tuto Julan Palmes. Ano, Tuto Julan Palmes? Palangga, ano si Tuto Julan Palmes? Si PS lang cute joke. Nasabi ko lang PS you joking. Ayun. Sabi Tuto Julan Palmes. Iba talaga yun. Ibang-iba talaga yung Tuto Julan Palmes. Diba? Ay, wow, si Dance Rob. Ate Robs, ano ka na pala? 99, ayun. Gawin po natin ano. Hindi pa nakadikit ito. Gawin na natin ano, 100. Ayun. Ayun, galing sumayaw ni Pastor Mike. Ayan, 100 ka na, Ate Robs. Saglit lang guys. Guys, ipiping ko po si Dance Rob Vlog. Ayan. Alam ko naman nakadikit na kayo kay Tata Rene. Ayun. Advertise yata yun. Ay, sorry naman. Advertise pa lang. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan guys. Pa-support naman natin. Kay sa Ate Robs po yan, asawa ni Kuya Dance. Ayan, mag-asawa po yan. Yan po yung kapatiran ko po rin sa Riyadh. Supportive din yan ng mag-asawa niya. Saan na ba ako? Ayan. Wala pala isa na. Ayan, maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas. So, nasa 100 na rin may get sa Terops. 99 po siya kanina. Yung may video, maliit lang na video binaba niya. Pwede niyong panood dyan guys. Payudahan naman natin. Ilang guys ha?
Ayan, tamsak harang loads. Ayun. Ayun, maraming salamat sa iyo bro, Saldi. Ayan guys, may nakapin po ako dyan sa taas kay Ate Robs. Ayun, kapatiran ko rin po yan sa Riyadh. Ayun. Pa-support naman natin. Ayun, maraming salamat sa iyo bro Saldi. Ayun. Ayan, 7 million viewers in the house. Mag-allow shoutout ulit at maraming salamat. Ayan guys, may nakapin pa ako. Pa-support naman natin. Naka 100 na si Ate Robs yata may higit. Ayan. Ayun. Ayan, magdarating na yung congratulations ni Lolo ka sa iyo, Ate Robs. Ayan, Kuya Zalz, ML, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayun, 8 million viewers in the house. Mag-allow shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun guys, pa-support naman sa nakapin. Yan, alam ko naman po hindi po ay nakadikit yan sa nakapin. Ayun, maliit pa yung bahay. Ayun, grounded yung ano po. Dan sa nakapin, Lods. Ayun, maraming salamat bro. Lord Saldi sa sa nakapin. Ayan. Dancing to the beat with DJ. Ayun, 10 million viewers in the house. Maraming salamat. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan. Pa-support naman po. Ayan, si Ate Rose. Pindutin lang yung po kanyang link po. Makikita niyo po siya dyan. Sumasayaw po. Ayun, Scarlett, shoutout po. Ayun. May nakadikit naman ako sa kanya guys. Baka di pa dikit. Iwan lang po kayo ng bakas guys kasi babalikan po yan. Babalikan po nila yan. Ayan. Maglablaban lang po tayo. Suportahan lang po tayo. Iwasan po natin yung yung samaan na loob. Masama po yan. Ayan. Ayan, Ma'am Marge. GG. Hashtag number 2. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Marge. Maraming salamat lagi sa pag-support, sa pagdalaw. Ayan. Sa mga premier ko, nakikita talaga si Ma'am Marge supportive po yan. Ayan, Ma'am Marge, may nakapin po ako. Kapatiran ko po yan, sir. Yan. Ayan, pa-support naman natin. Mababa po yung bahay. Ayan, gusto din po pumasok sa YouTube. Ayan. Siya pong may bahay ni Kuya Dance, 28 car views. Ayan. Ayan, shoutout ho. Ayan, shoutout sa Ma'am Merge. Ayan, guys. Mag-present din ako, guys. Parang dito po ako. Ayan. Ito lang. Ayan. Oh, diba? Ayan, nalilikit kasi ako, guys. Ayan. Ayan, guys. May nakapin pa ako. Support naman natin yung nakapin. Ayaw, nandun po na sa loob. So, ayan guys, patidikitan naman natin guys. Haluin mo. Grounded yung aking grounded yung mic ko. Patamsak tayo mga co-host. Ayan, sige lang, Ma'am Marge, baba mo lang para tamsakan po natin. Ayun. Ayan guys, may binaba si Ma'am Marge. Ayun, tamsakan natin yan. Dalawang tamsak sa'yo, Ma'am Marge. Yan, OTW sa nakapin. Ayun, maraming salamat sa'yo, Ma'am Marge. Ayan guys, may binaba si Ma'am Marge ZG. Patamsak naman ng kanyang, ng kanyang premiere.
24 hours. Ayun. Munting sorpresa sa birthday ni Mother. 62. Pang 62. Ayan. Ayan. So, Lods Meses Barreto, Miguel Lod Chotat. Ayan, umasenso na tayo ngayon, Lods. Yan, hindi pa naman, Lods. Wala pa naman kasi tayo sinasahod. Ano lang, kumbaga, kumbaga lang. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa Lods Meses Barreto, ating kaibigan na supportive. Ayan, maraming salamat sa iyo. Ayan, 62 tamsak sa'yo, Ma'am G. Ma'am Marge. Ayan. Ayan guys, huwag naman natin kalimutan supportahan yung nakapin dyan. Ayan, tamsak lang guys, sapat na. Dikit, ayan, dikit kalimbang na kayo. Ayun naman si Ma'am Marge. Ayan, si Ma'am Marge po, supportive din po natin kaibigan po yan. Ayan, pangalawang tamsak sa'yo. 8 million viewers in the house, Miguel Lod Chotat ulit sa inyo. Ayun, isang sayo naman dyan, Lods. Ayun, ayun, sige. Lods Miss. Alam naman natin si Lods Miss Barreto supportive yan. Ayan, maraming salamat dyan sa patamsak nyo dyan, guys. Thank you so much. Sa 11 million viewers natin. Ayan, 63 tamsak sa'yo, Ma'am Marge. Ayan, Dance Rose Vlog, Dan Dikit. Ayan guys, ayan. Ayan Dance, ayan, nag-iwan na baka si Ma'am Rose. Ayan, kaya na naman balik sa kanya. Ayan. Isang sayaw naman dyan, Lord, sabi ni Lord Meses Barreto. Ayan, kaibigan natin yan. Ayan, pagbigyan. Diba? Mga supportive ng kaibigan, kailangan ano natin yung mga sayaw natin. Ayun, shoutout kay Ricey Dan. Sana all masayo. Congrats sa'yo, Ricey. Daming mapunta sa live stream ni Ricey. Congrats sa'yo. Bumalik na rin yung inyong channel. Ayun. Ayun, tinago lang yun ni Lolo, yung channel. Kaya congrats. At medyo bumalik na inyong sana. Oo, sana all magaling sumayaw. Hey! Ayan. Masaya din kami, Ricey, para sa'yo. Ayan. Ayan, tamsak sa Lods. Tamsak Dan, bro. James. Ayan, bro. James, alam ko to si bro. James, pinakamabait to. Pinakasupportive ng kaibigan to. Shout out kay Lods. Pinakapin po ako dyan, bro. Patamsakan naman natin. Padikitan naman natin. Request kasi ni Lods Meses Barreto yan, guys. Supportive natin kaibigan. James, shout out! Kaya pagbigyan natin minsan. Siya lang guys Shout out Lods Zaliel 7 sabi ni Lods James. Ang ating kaibigan na si Lods James. Ang pogi ng yan si Lods James guys ay solid na kaibigan talaga yan. Pag dumalaw ka doon sa kanya, Happy 10th birthday Ricey Judd. Pag nadalaw po kayo doon sa kanilang bahay ay nako, napakasikaso. At malulunod kayo doon. Langita mong ang laki mong tao. But cute ha? Yan, si Toto Jolang Palmis niya. Muna yung akon nga. Ay, kababayan ko na sa iya. Wala nyo. Ano naman na basta like ko rin si Toto Jolang Palmis. Mars, GG, shout out po. Ayun guys, bago tayo magano. Di kita naman yung nakapin sa taas. Ayun guys, yung ilaw ko sa taas, bumubuka-buka yan. Ayun, shoutout dyan sa 11 million viewers natin. Ayun guys, may binaba si Ma'am Marge, pa-support naman ng kanyang premiere. Yung birthday surprise ng kanyang ano yan, ng kanyang, ano ba yun? Kanyang,
Ayan guys, at least ano tayo, maka 2 hours lang po tayo. Magsunod mag-live si Los James para maganda. Pasensya na kayo guys, hindi ako makapag-stream nga. Limited lang po ang stream yard ko. May 2 GB pa nga ako natira eh. Ano ko na yan? Pang-reserve ko na yun. Lods, ano ko yung mga step mo sa'yo, natawa ako. O, di ba? Yung ano yun, Lods, yung Pilipino, laban ng mga laban ng mga Egyptian. Ano mo yun, Lods? Ayan, Lods, yes, maraming salamat. Mag-sit ka na, Lods, lang yung premiere mo, mga 2 hours lang. Nag-update lang ako guys sa aking watch hour kasi medyo mababa na. Kasi ilang araw hindi ako nag-live. Ayan. James Climax, shoutout sa iyo po, shoutout po. Ayan. So just baka pwede mo nang bigyan yun sa taas dyan. Alam ko naman marami kang mga alagad dyan. Huwag ka lang puro tagay dyan, maglikit ka naman dyan. Ayan, shout out James Climax, shout out po. Sabi ni Los Menes Barreta. Los, naman ko yung ano yan. Yan guys, may binabali si Nightbot. Yung pag-type mo ng saldi, lalabas. Napalipad na naman. Napalipad na naman yung kaibigan natin na si Los James. Parang naiya na ako nito. Parang gusto ko na lagyan ng laman yung ATM ko. Parang makabawi-bawi mo lang. Ayun, Los James, maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings yan. Naway, babalik pa sa'yo ng 3 3 balik po para sa iyo yan. Yan kay Team Hads, maraming salamat, Lods. Sa pinaka-supportive natin kay sa Team Hads, maraming salamat. Shout out, Lods, barang kay Mardy. Team Hads, shout out. Shout out, Tamsak. Maraming salamat. Maraming salamat ulit sa iyo, Lods James. Alam niyo guys, si Lods James, ay, nako. Sabi ko sa iyo. Mabait po yan, nakaka-supportive po yan. Pero minsan may yan tampuin yun, guys. Haba ng harang, Lods. Yan sabi ni Lods Charby. Ayan, maraming salamat sa harang mo yan, Lods Charby. Shout out, Team Hads. Ayan, haba ng harang. Hello, Marge, sabi ni Lods Team Hads. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sa 10 million viewers na. Ayan, guys, may nakapin pa ko sa taas yan. Baka pwede naman nating tamsakan yun, guys. Tikitan. Iwan lang po kayo ng bakas guys, maliit pa yung bahay niya. Yung kapatiran ko po yan sa Riyadh guys. Matagal kami nagsama niyan, hindi pa ako na-destino dito sa Damam. Ayan. Lagi kami magkasama niyan. Charby TV, shout out. Yan lang, shout out Sir James, sabi ni Charby TV. Ayan. Maria, ang nag-isang Maria na si Mayang-Mayang. Ayan. Maria, may nakapin pa ako dyan, baka pili mo nakita. Yan guys, pasupport naman yung nakapin. Maliit pa yung bahay niya. 100 pa lang yan guys. Maluoy mo. Maawa mo. Maluoy mo. Yan kasi niya pa. Hindi nyo din nikitan yan. Ay, sorry. Napindot ko yun. Ayan mama, Skylove Baiza. Ang mag-iisang Skylove. Shout out YouTube Yan guys, patamsak ng premium Lord Bro. Team Hads. Ayan, marami silang premium. Ayan, alam mo nakatamsak na ako. Kuya Charby. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Charby. Sabi ni Maria. Ayan, 30 million viewers natin dyan. Ayan guys, shout out Miss Gigi. Maraming salamat. Kuya Charby. Kuya Charby. Ayan. Ano daw? Ayan guys, may binaba ng premium si Team Harold. So ayan guys, mag-iwan lang po kayo ng bakas. Ayan sa nakapin dyan. Pa-support naman natin guys. Sige na guys. 10 million viewers natin yan. Ay, ano lang pala. 9 lang, 9. Kasi yung dalawa sa akin. Tamsak Dan bro Harold. Ayan guys, may nakapin ako. Saglit lang naman po yung video niya. Pandikita niya naman yan. Maluoy mo. Ano ba yun? Ayan. Wow! Pipipin ko po yung premiere ni Bro Harold. Para matamsakan nyo rin po yan. Ayan. Kahit tagal na dumating. Ayan. Ayan guys, ayan.
salamat sa iyo, Lods James. Maraming salamat sa iyo, bro. Ayan, pasensya na kayo guys sa mga kaibigan natin na hindi ako nakakit sa taas. Wala ako pang stream yan. Direct po ako, direct. Yan bro, Saldi, maraming salamat sa iyo. Ayan. Ayun, kung nakadikit na kayo dyan guys na nakapin. Ayun. Para ano naman natin? Ayan, para palitan na natin. Kung nakadikit na kayo guys na nakapin, ipipin ko muna yung premium ni Team Hans. Nyo remember po yan sa Team Hans. Si Bro Har. Ayan. Ayun, patamsak naman sa kanyang premiere guys. Ayan. Yung mga mabilis lang mga internet nyo dyan. Patamsak ka naman natin si Bro Har. Ayan. Yan, Kuya Dens, baba mo lang ulit yung, yung link para... Maria Yahoo! Ayan. Rotation po natin guys para lahat makano. Ayan, mag-set na kayo guys ng inyong live stream. O ito na magsunod mag-live. Si Lods Jess, mag-set ka Lods. Kasi 2 hours na naman. Parang ka-live din yata siya, no? Jess, bakit ganun? Utos lang yun, ha? Ayan, sabi niyo ito, Julian Parmes. Bakit ganon? Utos lang yun. Ayan, Soto Julian Palmes. Amigo ta na niya Soto Julian Palmes, Lods James. Boto na siyang amigo ta si Soto Julian Palmes. Guwapo. Ayan. Oh, di ba? Ayan guys, may nakapin pa ko dyan. Patamsakan naman ng pin, yung line ni Lodsar. Dan, tamsak sa premier mo, Team Ha. Sa'yo maraming salamat sa'yo, Ma'am Marge Judy. Ayan, baba mo rin premium, Ma'am Gigi, para masalita ng tamsakan lang po yan. Ayun na, at least, Terobs, naka 100 ka na. Ayan, magmimessage na si Loyo. Congrats, Kalay, 100 ka na. Maraming salamat sa inyo dyan guys, kay Lods Salde 7, Lods James. Ayun, maraming salamat ulit sa iyo Lods sa pag-share na yung mga blessings yan. May marami pang mabalik sa iyo. 3 balik para sa iyo. Maraming salamat. Ano ni kay Mampong na nagpalipad din kanyang blessings. Maraming salamat din sa iyo. Julan, pasensya ka na Lods. Ayaw ko kasi sa LS ko ng mga bad comments. Sana maintindihan mo kaya. Sige, intindihin mo lang yan Lods, Julan Palmes. Ikaw na lang mag-understood. Ganun talaga yan. Ayan, magalaw shoutout ulit dyan sa 11 million viewers natin. Ayan, respect lang sa bawat isa. Ayan, maganda dyan. Ayan, 11 million viewers in us. Magalaw shoutout po sa inyong lahat. Ayan guys, may mga bad comments na kaya tinatanggal talaga yan. Kaya, dapat good vibes lang yung mga comment natin. Ayan, para hindi tayo makapikto sa iba. Ayan. Bawal po magmura. Ayan, bawal po tawag nito, manlait. Bawal po yan. Iwasan po natin. Ang good basta. Dan this robes dikit na. Ayan, maraming salamat sa Lods Charby TV. Ayan, mag-iwan ka na ng bakas kay Dance Robe. Maraming salamat. Ayan, walang magandang mga anumay sa lahat ng bagay. Respeto natin ang bawat isa. Ayan, ang importante dyan guys, magbigayan po tayo. Mag-unawaan po tayo, maglablaban po tayo. Pag ayan na maglablaban, magsuntukan na. Alam mo naman yung mga Pilipino guys, di ba? Pagka nagdidebate yan eh. Pagka hindi na medyo talo sa debate, suntukan na lang tayo. Ano gusto mo, suntukan na lang tayo. Shout out, tamsak, sabi ni Bro Tehas. Ayan ang mga ugali natin mga Pilipino guys. Kaya huwag natin pwedeng dinayan. Kahit dito, kung nagmura ka dito, isako kita. Ayan, sabi ni Lods Charby. Hey, I'm understand to, James, okay lang yan. Si Lods Julian Palmes ay aking kababayan yan guys. Ganun lang talaga siya. Kaya good vibes lang po tayo. Mabait po yan. Kayo na lang mag-understand na sa mga isa.
Ayun. Ayan, maraming salamat sa pabigyan ng Lazaldi. Ayan. Yan lang guys sa mga lain ng mga Pilipino guys. Ayan, magpatalo kasi yan. Pag natalo, ang gusto mo, tuntukan na lang tayo. Oo, di ba? Nangyari kasi yan guys doon sa, nung nasa Riyadh pa ako kasi, hindi magkasundo yung, bago ako dumating, hindi magkasundo yung India at saka yung pinsan ko dati. Andun. Nag-away sila, nagkagulo. Good vibes lang basta walang mura, yan sabi nila. Oo, nagkagulo sila. Eh, yung Indiano kasi medyo malaki yun eh. Kaya ginawa ng pinsan ko, kumuha siya ng patalim. Ayun. Ayun. Eh, pinagalitan siya namin. Okay lang daw yung suntukan. Basta wag lang yung maghawak ng patalim, yung mga kutsilyo. Kasi pag dito kasi guys, delikado na yung pag mahawak ka ng kutsilyo. Ayun, ayaw na ayaw nila. Okay lang yung suntukan. May bukol, eh, may mga pasa-pasa, yung mga labi mo. Huwag na humawak ka ng mga patalim, mahirap na yan guys. Kaya iwasan po natin. Minsan kasi hindi tayo makapagtimpi, kaya iwasan po natin humawak ng patalim. Humawak na lang po tayo ng mga magandang hahawakan. O, diba? Salamat to, salamat. Ayun, good vibes. Ayun, salamat to, Jolan. Pwede ka pa naman pumunta ulit sa basta good vibes lang tayo to, Jolan. Okay. Ayan, pwede ka mabasa doon to, Jolan Palmes. Basta, ayun lang. Si Mrs. ni Lord James ay ano din yan, taga Bacolod din yan, Toto Jolan Palmes. Hiligay nun. Ano din yan? Ka-region din po natin yan, Region 6 ayan. Okay to, kopya. Ayun, ay maraming salamat. Yung mga importante dyan, may pakopya. Ayun, kaintindihan po tayo. Ayun guys, ayun guys, iwasan po natin magmura, manlait. Ayun po kasi guys, ang medyo masakit basahin at pakinggan po yan. Minsan pag nasa live po tayo. Pag gano'n na ano na natin, tanggalin na po natin para walang naman. Paiwasan din po natin. Support lang po tayo. Support lang po. Ayun guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Patamsakan naman natin yung premium ni Team Hans, yung ating bro, Harold. Ang pinaka-supportive na si bro, Harold. Ayun, dito na si Ma'am Richelle, ang ating founder ng Team Maliw Maliw. Yun siya guys, ang founder. Ang pinakamabait at pinaka-sensitibo. Si Ma'am Richelle Evangelista. Ayun, si Ma'am Richelle makagawa siya ng ano. Ayun siya makakasama siya ng loob ng ibang tao. Ayan, ganun si Ma'am Richelle. Kaya ito sa'yo Ma'am Richelle. Ayun, tsaka ito pa. Siya po yung DJ ng Kuwait ng 88.8 Kuwait Station. Siya po yan. Si Ma'am Richelle Evangelista. Hindi nyo lang alam guys. Siya po yan. Di ba Ma'am Richelle? Lord Saldi, shout out! Sabi ni Ma'am Richelle Evangelista. Ayun, Team Haz. Miguel Lord, shout out sabi ni Ma'am Richelle. Ayun, maraming salamat sa inyo. 4 million viewers guys. Kasi dalawa, akin po yan guys. Huwag kayong mag-ano dyan. Akin yung dalawa dyan. Nakatambay dyan. Yan, Charby, shoutout. Bakit naglukso yung aking tumalon, yung aking music. Ayan, Sir Leo Ming. Miguel shoutout sa iyo, Sir Leo. Maraming salamat sa iyo, Sir Leo. Sa pa-BG-BG dyan. Ayan, Prelods. Nakita ko nakalive din pala si Ma'am Blazy. Ayan. Sige lang, Prelods. Maraming salamat dyan sa slash. S27, magandang gabi, S27, sabi ni Dr. Jolan Palmas. Dr. Jolan Palmas, basta hindi ka pa nakatamsak, diba? Patamsak naman dito. Ayan, 7 million viewers in the house. Miguel, shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, maraming salamat. Ayan. Puro na lang maraming salamat. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Ayan, si Team Huds. Ayan, Harold. Ayan po, naka-member po siya yung mga kaibigan natin na supportive. Yung mga nagpamamagay sa inyo support sa bawat isa.
Maglablaban po tayo guys, magtulungan po tayo. Tulad natin na nag-uumpisa pa lang, yung mga maliliit. Yung maliliit, lumalaki din yan pag panay pakain. O, di ba? Sabi ko sa inyo. Yun, umikot na yun ako. Hanot gidya to. Ayun. Alam nyo guys, yung hanot, palo talaga yan. Sabi nito. Yan ang mga, yung mga lingway na may lunggo na nakakatuwa. Minsan. Yan. Hanot? Kung sa Tagalog. Ano ba sa Tagalog? Balbal. Kung sa Kraya, balbal. Oh. Pero may ikot na yung signal ko. Yan. Ano mahirap pag may ikot na. Ayun, Dan Tamsak Premier nakapindikit. Ay, maraming salamat sa iyo, Sir Liaming. Ayan. Ayan guys, mag-set na kayo ng mga live nyo dyan sa sunod. Ayun. Ako guys, update lang po ako sa aking stream. Abutin nga ito, mga YouTube ko, unlimited siya. Pero yung aking ayan, bilis guys, ng aking yung aking data. Kasi yung 20 GB ko, 2 GB matira. Ayan, yung bakit nangyayari. Pero mabilis siya maubos. Pero yung social media ko, unlimited to siya sa YouTube. Pero sa Facebook, kinakain kasi. Siyempre guys, matawag din tayo sa ating mga minamahal sa buhay. Ayan. O, diba? Kurante dyan. Di bali, maubos load natin basta kausap natin yung ating minamahal sa buhay. Ayun, shoutout. Pa-shoutout lang ako, boss. Ayun, shoutout sa kapatid. Kaibigan natin si Lods. Eric Goodblan. May kailan shoutout sa Lods. Long time, long see. Ayun. Kamusta ka na, bro? Yan guys, nag-ano na. Mag-mute muna ako saglit guys kasi nagsisigaw na. Narinig nyo yata. Saglit lang ha. Saglit lang guys, mute lang ako guys kasi nagsisigaw dito. Ayan. Okay lang. Ayan. Pero wala na. Ayan, Ben Mayor Viewers and Daos, mga loud shoutout po sa inyo. Ayan, Prelads Nelson, maraming salamat sa pagdalaw. Ayun, sabi ni Lods, ayun, Lods Falcon, kilala ko ba yung mahal mo sa buhay? Si Juan ba? Ay, hindi mo kilala yun, pre, Lods. Yun, kasi yung mga, sa Pilipinas yun sila, yung mga minamahal ko. Yung nanay, tatay ko, mga kapatid ko. At syempre, yung minamahal ko. Ayan. Wala kang alam dyan, Lods James. Kaya, huwag kang ano dyan. Ano dyan? Ayan, may kailangan shoutout ulit dyan sa inyo, Team Hats. Ayan guys, may maba Sir Leo Ming. Pasupport naman natin yan guys. Ayan. Alam ko naman guys, si Sir Leo Ming nakadikit na rin kayo lahat dyan. Ngayon, pasupport si Leo Ming, maliit po yan. Si Sir Leo, pag pumasyal po kayo sa Baguio. Ayan, Lods MG Dulag. Mayong gabi sa inyo, Lods MG. Kamusta ka na po dyan? Tawang-tawa si Lods James. Huwag kang ano dyan, Lods James, kasi wala kang alam. Ayan. Ayan guys, may nakapin po ako dyan sa taas. Patasaka naman yung premiere ni Sir Harap. O nakatamsak na kayo guys, ipipin ko ulit si Sir Leo Meng. Ayan. Ayan, patamsak naman guys bago palit. Salit-salitan lang guys para mas maganda yung labanan natin. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa rebel nyo. Alam ko nakatamsak na rin kayo lahat dito. Ayan. Ayan guys, ipipin ko si Sir Leo Ming. Baka hindi pa kayo nakadikitan. Dikitan nyo lang guys si Sir Leo. Kahit mga 3-4 lang. Para naman hindi malagas din. Kasi kinakain din naman kasi ni Lolo pag sobra-sobrang dikit. Ayan.
Ayan, Ma'am NG Dula, may nakapin pa ako. Lord Sarah, ibaba mo lang ulit yung premiere mo. I-pin ko muna si Sir Leoning. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan. Lord, pakapili naman din support si Sir Leoning. Siya po ay nasa Baguio. Siliksikin nyo lang po yung kanyang pagkatao dyan sa kanyang YouTube channel. Kaya Dance, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. DJ BJ. And welcome Sir Leo Ming. Ayan, alam ko nandiyan ka lagi. Maraming salamat sa. Ayan guys, support naman natin sa Road to 800k na rin po si Sir Leo. Ay, 800 pala. 800k naman sa akin. Ayan. Support na lang po natin yung maliit. Ayan, tiga-tiga lang yan guys. Los James Climax, Mega Loud shoutout, sabi ni Tatay Rene. Ayun, Tatay Rene, baba mo lang ulit yung bahay mo ng Tatay Rene. Alam namin lahat sa mga marination nakadikit na sa'yo. Yan, Ma'am Rachel, maraming salamat ulit sa pabiji-biji mo dyan. Ayan, sa ito, Ma'am Rachel, ang pinaka-supportive nating kaibigan. Pwede matakbuhan sa lahat ng mga bagay. Walang sawang tumulong sa ating mga kapatiran, sa ating mga kagrupo. Ayan, shout out Light Lods, Tatay Rene. Kumusta na channel mo po? Ayan guys, ayudahan nyo rin si Tatay Rene. 200 pala yung kanyang channel. Pining ko sa taas dito kanina kay Tatay Rene. Ayan guys, ipin naman natin si Sir Leo Meng. Ayan guys. 200k na si Tatay Rene. Sayang yung kanyang bahay. Ayan guys, support lang. Ayan guys, kung di pa kayo nakadikit na kay Tatay Rene, papinutin niyo po yan. Yung kanyang bahay po yan ay sinipa ni Lolo dahil may umakit na spammer. Nagpakita na masilang bagay sa taas. Kaya automatic po tinanggal ni Lolo. Medyo strict na kayo si Lolo kasi pagka may spammer, pag may nakita doon na masilan sa taas, talagang automatic tinatanggal niyo yung mga. Back to zero ka ulit. Di ba? Ayun. Ayan, may nakapin po ako dyan guys. Padikita naman natin yung nakapin dyan si Sir Leo Ming. Support naman natin sa 8 million viewers natin dyan. MG Dula, Miguel Loud shout out, sabi ni Tatay Rene. Ayan guys, support naman natin si Tatay Rene at saka nakapin dyan. Lods MG Dula, baka hindi ko pa nakadikit ka Tatay Rene. Ayan. Kasi yan ang inaano din ni Madam Kay yan, yung kanyang channel. Tatay, dikit na itong main channel ko sa'yo. Ayan. Oo, nakadikit na po tayo kay Tatay Rene. Ayan. Tatay Rene, pag nag-live yung mga reactor na Mardination, dali mo yung bahay mo doon para masuportahan balik sa ano. Dana Idol sa nakapin. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Tatay Rene. Maraming salamat. Ayan guys, supportahan. MG Dana po sa nakapin. Maraming salamat sa iyo. Lods James, mag-sit ka na ng live mo, Lods James. Kahit nag-live ka kagabi, ikunin mo na yun sa live. Kasi ngayon medyo mag-ano na lang ako, tawag nito? Maglabo-labo na lang ako schedule ngayon kasi nga sa direct ako eh. Kunin mo na pwede kang mag-live 8, araw-arawin mo na yan. Para ano, habang maraming nadalaw sa iyong live. Kasi minsan pag may time sa umaga, papasok ako. Wala naman kasi akong pasok minsan umaga. Minsan pasok ko 12:00. Kaya inano ko lang. Kasi kung di mo i-update yung ano, bumagsak kasi yung ano ko, yung aking watch hour. Tatay Rene, Miguel Loud shoutout sa iyo. Miguel Loud shoutout po, sabi ni Ma'am MD Dula. Thanks Tatay Rene, dikit na ako sa iyo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Los James Climax, Miguel Loud shoutout. Pwede ka na mag-set yun. Ginagala kung ni Ma'am Bros ang Madam Kay yung channel ko. Oh, ginagala nila yan ni Ma'am Bros na kanima nito yung channel ko. Ako din taga lang. Ayan. Ako guys, 28 days po ito ang aking direct na live stream sa YouTube kasi yung aking ginawa kasi data load streams lang eh. Unlimited sa social media pero 20 GB lang yung yung kanyang data. Yung nakarang lang ako nagpa-load 2 GB na lang natira eh. Sa data.
Pinakain niya pag gumagamit ka ng messenger. Ayun. Pero okay lang, at least masaya naman yung puso natin. O, di ba? Yun ang importante dyan. Ayun, Team Has, maraming salamat sa iyo, bro. Dikip Dan kay Leo Ming. Ayun, maraming salamat sa iyo, Ma'am MG Dula. Mag-iwan na po ng bakas. Ayun, guys, may nakababa din si Ma'am MG Dula. Support naman natin, guys, si Ma'am MG Dula. Ayan. Ayan. Naglablaban lang po kayo dyan sa baba. Ayan. Sige lang, Laz MG Dula, mamaya. Ayan, natin yun. Si Laz MG Dula, demonetize channel na rin po yan. Ayun, thanks MG OTW, sabi ni Sir Leo Meng. Ayun guys, social distancing muna tayo. Yan, Leo Meng, welcome po. Sabi ni Dula Black. What is social distancing? What is social distancing? Ayun guys, social distancing yan guys. What is social Ayun guys, kung napanood nyo guys yung viral video nyo mag-asawa na kinasal, ayaw magpahalik. distancing? Yung sabi ko sa inyo, do social distancing. What is social distancing? Later, MG Dula, tamsak sa premiere mo. Premiere ba talaga sa MG Dula? Ayan, sige, silipin natin. social distancing, it is a kind of consideration with its two Ayun, pang-limang tamsak sa Lods MG. minded. Yes, that is social distance. One later, what is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is one later. Yung pang-anim na tamsak sa'yo, Lods MG. What is social distancing? Ayun guys, pantamsakan naman natin binaba ni Ma'am MG Dula. What is social distancing? Later, Welcome to my live stream. 19 hours. Ano nangyari dito? social distancing, it is a kind of consideration. Dumikit na ako. It's not combined. Yes, that is social distance. One later, what is social distancing? While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. One later,
Ayun guys, pasensya na. Parang nag-hang yung aking ano. Mayroon ba akong sound? Parang wala na, dumikit na yata ako. Tamsak Dan, Premium OMG. Nanood ako sa upload mo yan. Tamsak na. Guys, patamsakan naman natin yung ano ni Lord James Climax. Ayun, nag-hang na. Ayun. Nag-hang ako guys, nag-hang. Ayan, thanks Sir Leia. Ayan. Ayan guys, ipin ko muna kay Ma'am Sir Leia. Tangari, ipin ko muna kay Ma'am MJ. Tapos sunod ko kay Los James para palit-salita lang tayo. Ayan. Dancing to the beat with DJ Rams. Ayan, 8 million viewers natin dyan. Bigyan lang shoutout ulit sa inyo. Yun natin tamsak na to Los James sa kay Ma'am Richard. Isahin ko na lang sila. Ano Kuya Dens, maraming salamat. Ayun guys, may naman naman ng mga pakitamsakan naman natin guys. Kaya pakiview. Ayan yung nakapin sa taas niya kay Ma'am MJ. Support naman natin yun guys. Ayan, sa 4 million viewers natin. Ayan. Bago tayo mag-end. Ayun, Dan Tamsak. Ayan.
Ayun guys, may nakapin pa ko sa taas yan, yung premiere ng San Agustin Climax kay Lods MT Dula para isang ano na lang. Ayan, shoutout sa iyo Ma'am Chi Waray, may galaw shoutout. Ay maraming salamat yan sa 8 million viewers natin. Yan guys, may binaba din si Ma'am Chi Waray, pa-support naman natin. Ano yung binaba mo Ma'am Chi Waray? Ayan, Richel, Dan, dikit sa iyo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am MG Vlog. Ayan guys, may binabalit si Ma'am Chiwaray. Ayan, may galaw shoutout sa Ma'am Chiwaray. Maraming salamat sa pagtaraw. Ayan, tingnan natin kung ano ito. Yung binaba ni Ma'am Chiwaray. Prelods, may galaw shoutout sa iyo, Prelods. Ayun, 22 thumbs up sa'yo, Ma'am Chiwaray. I-review ko lang to. Ayun, Prelods, maraming salamat sa last million. 6 million viewers and last million shoutout sa inyo. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan bago tayo mag-end. Tapos sa kanya naman guys, yung premiere ni Ma'am Richel, Climax, may bahay nila si James Climax, at saka ni Ma'am MG Dula. Naman binabali si Ma'am Chiwaray. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Chiwaray, sa pagdalaw. Sa buhay ko nang hindi ko inaasahan, pangako sa iyo puso mo'y aking iingatan. Sinamahan mo ang puso ko na dating nag-iisa. Nagpapasalamat sa Diyos na tayo'y hindi naghanan. Ano may pagsubok ay dumating sa ating dalawa, kakayanin natin magtiwala lang sa isa't isa. Binigyan mo ng kulay ang dating white buhay, pinapangako ko'y mamahal. Ayun. Ayun, Chiwaray, dikit na po, sabi ni Tatay Rene. Ayan. And guys, may nakapin pa ako dyan, yung isa guys, live stream ni Ma'am MG Dula, saka premiere nila si James. Support naman natin ngayon. And guys, pa-view naman ang binaba ni Ma'am Chiwaray. Ayan, Ma'am Chiwaray, binibview ko po yung ano. Ayan, 24 thumbs up sa'yo, Ma'am Chiwaray. Mais. Ayan, magkailan shoutout pa rin dyan sa 8 million viewers natin. Maraming salamat.
Ayan, maraming salamat sa inyo. Yung guys, may nakapin po tayo dyan sa taas. Parang pariyahan na tayo tuloy. Ito po yung abang lingkod, ang nag-iisa lang sa taas. Ayan. Ayan, shoutout sa mga members ko dyan. Shoutout kay Lods Jacob Vlog, Lods James Climac, Lods Panabdurang, Lods Saldes 7, Bro Noel Naraha. Ayan, Lods Ma'am Rachel Evangelista. Ayan. At saka kay Lods Team Huds, Lods Harrod. Ayan. At kay Random Yuhon Vlog, Elongga Vlog. Ayan, may kalad shoutout. Maraming salamat sa pag-blessings niyo. Ayan, maraming salamat din sa nagpalipad kay Ma'am Axel. Ayan, salamat sa pag-share ng iyong pa-blazing. Ayan, saka kay Los James Climax, yung ating kaibigan na pinaka-supportive sa lahat. Ayan, maraming salamat sa pag-share ng iyong mga blessings. Ayan, maraming salamat. Ayan guys, may nakapin pa ako sa taas dyan. Pakitamsakan naman natin yung live stream ni Ma'am MG Dula. At saka yung premiere ni Ma'am Rachel Climax, yung may bahay ni Los James Climax. Ayan, Tatarin, maraming salamat sa padikit mo dyan kay Ma'am Che Waray. Ayan, maraming salamat sa iyo, Frelads Nelson. Sa kay Ma'am MG Dula, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Sige lang, guys. Magsayaw lang po tayo rito habang hindi pa naman ako nagugutom. Ayan, wala pa naman naka-live. Ayan. Ano ka na naman yan guys, ang hati-hati lang po natin kasi halos lahat naman, hindi naman, pag nag-live yung isa hindi naman mapunta dito, yung mapunta naman doon sa kabila, parang ano lang, parang hati-hati lang. Kasi hindi naman lahat sa live natin mapunta, pag nag-live si Kwano sa kabila, doon sila pupunta. Kaya mas maganda yung sabay-sabay na, o di ba? Yun, sige. Ayun, nakalimutan ko i-shoutout pala si Kuya Mon. Si Kuya Mon ang pinaka-supportive nating kaibigan. Siya guys ang magawa ng thumbnail. Yan si Kuya Mon. Gila shoutout sa iyo Kuya Mon. Ayun, nakakalimutan ko lagi si Kuya Mon. Maraming salamat sa pagpupuyat sa paggawa ng mga thumbnail ng Team Maliw-Maliw Kuya Mon. Thank you sa iyo. Nakadikit na ako sa lahat ng dito. Ayun, maraming salamat sa iyo Ma'am MG Dula. Yan guys, support din natin si Kuya Mon. Si Kuya Mon sa inyo, iwan ko baka may trabaho po siya. Siya po ang magawa ng aming thumbnail. Nakipansin nyo, nag-iisa lang po yung stroke. Ayan. Salamat sa iyo, Kuya Mon. Thank you. Ayan, sa atin pala kay Lord Salde 7, yung aking member. Nakalimutan ko sa Lord Salde. Kalimutin na tayo. Ayan. Ayan, shout out ulit dyan sa mga member, sa mga Team Maliw-Maliw. Kay Lords Manado ng Prelads Nelson, Lords James Climax, kay Kuya Mon. Kay Lords Melvin, alam ko, ano din siya natin. Wala na kasi akong ano. Ayan. Salamat sa mga lahat yan, sa mga kababayan, Ma'am Scarlett, Ma'am Paisa, Ma'am Robin, Ma'am Zamra, Ma'am Lazy, ayan, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Maria, Mayang. Ayan. Magalaw shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. At shoutout din sa Team Binaliwala. Alam na nila yan kung sino sila. Ayan, shoutout din kay Ma'am Tesha, kay Lods MG Madula Vlog, ayun. Kay Lods Nono, ayan. Kay Madam K, kay Lods Saldes 7, kay Ma'am Nitz, ayan. Kay Miha Kazan, ayan. Yun nating mga kay Lods, kamutan ko ng pangalan ni Lods. Ayan. Magalaw shoutout po sa lahat. Huwag mong titigan. Ayan, shoutout din sa mga Mardinasian. Magalaw shoutout po sa inyo. Ayan, 12 million viewers and taas. Magalaw shoutout ulit sa inyo nakapin dyan sa taas. Ayan, patamsakan naman po natin. Ayan, nakapin dyan sa taas. Maraming salamat. Maraming salamat sa walang sawak sa pag-support guys. Alam naman natin ngayon guys, support lang po tayo guys. Hindi naman yung ibig sabihin na hindi nag-support, hindi kayo pupunta. Support lang guys, ano lang tayo rito, lablaban. Huwag nating masyadong personal info ang pag-YouTube. Good vibes! At saka tulungan. Ang importante dyan guys, sa lahat.
Kapwa po tayo, no? Pilipino. Isa ang ating lahi, isa ang ating lipi. Ano sabi niyo? Sa ating lahi, sa ating lipi. Ayun. Ayun. Ano ba yun? Gulo na. Ayun. At saka sa ating members para sa Lods, di ako vlogger. Mag-alad shout out sa Lods. Maraming salamat. Ay, maraming salamat din pala kay Ma'am Scarlett na nagpalipad din pala. Nakalimutan ko si Ma'am Scarlett. Ayan, Ma'am Scarlett, maraming salamat. Ayan. O, di ba? Kasi minsan guys, medyo makalimutin na rin tayo kasi umiidad na po tayo. Matanda na po tayo. 40 na po ako. Malapit na akong puputok. Alam niyo yung puputok guys. Pag 38, pumuputok din yan. Pag 45, ayun, malakas sumipa at pumutok din po iyan. Ay, yung signal ko ay sumisipa, umiikot na. And 1 year na lang guys, puputok na po tayo. Kaya dapat magpaputok na rin tayo. Yun, salamat din, Loads. Ayun. Mag-comment-comment naman kayo dyan guys. Ano ba kayo hindi kayo nagko-comments dyan? Ayun, para tayo mag-end yan pag hindi kayo nag-comment. Ay, maraming salamat ulit sa nagpalipad, sa nagpag-share ng blessings sa Los James Climax, Ma'am Axel at saka Ma'am Scarlett. Ayun, ito sa inyo. Ito pa sa inyo. Ayan, maraming salamat sa pagdalaw, sa lahat ng mga dumalaw. Parang ano yan, dalaw, parang sa loob ng kulungan. Ayan, maraming salamat sa pag-pasyal dito. Ayan, naman ko man guys na medyo busy din po kayo. Ayan, support lang. Kay Freelads Nelson, ayan. Sa mga support team natin kaibigan, Lods Man of Tulang. Ayan guys, kami guys ay mga original. Alam yung mga original guys. Yung orig. Yung mga orig kasi guys, yung mga dati kami pa, yan, isi-share ko lang sa inyo. Ayan guys. Kami talaga nung nagpupuyatan po kami, yung hindi pa kami monetize. Yan si Lods Forever Mine, si Lods James, Lods Man of Tulang, Ma'am Tesha, Lods Nono, yun, si Lods Salde 7, saka si Bro Noel. Saka si Freelads Nelson, ayan, ano namin yan. So, yung kami dati, puyatan yan, puyatan. Dati nag-live ako hanggang alas 6 na madaling araw, pero hindi na pwede kasi umidad na po tayo. Si Ma'am Tesha, ayun kami guys dati, yung mga tropa namin. Walang pagbabago yan guys. Walang ano yan, walang pagbabago. Babago lang ng style. Kumbaga basahan na guys kung anong ugali ng isa't isa. Yan, kumbaga hulihan na. Kayang-kaya niya sa kaya niya mga biro. Ayun. O, di ba? Mga veterans move yan. Sabi nga nila, mga veterano. Lance OFW High Host. So, kaya maraming salamat sa Sir Lance. OFW. Yan, OFW to si Sir Lance. Kasi OFW yung dulo. Maraming salamat sa Sir Lance. Newbie here, pwede magpalablaban. No? So, sige, baba ka, Sir Hans. Okay, baka may didikit sa'yo tayo. Dalawa lang. Bago ka pag naglablaban, lablabin mo rin kami rito lahat. Ayan. I-add kita mo dito. Baba ka ng bahay mo. Ayan. Ang problema, maglablaban po tayo. Miss Miguel, shout out to all. Miguel, sa mga dating dikit ko na. Ayan. Sige, Sir Lance. Si Sir Lance pala to. Ayan. Oo. Sige na, Sir Nas, baba ka ng bahay mo, may premier ka dyan. Baka hindi pa ako nakadikit sa iyong mga iba, may didikit pa ako dito. Ayan. Ayan guys, kami guys, yung mga origin. Baga nagpapuyatan. Ayan. Ano nangyari dito? Ayun. Baba kayo bahay guys. Ayan. Ayan guys, sa Lance, may nakadikit pa ako sa taas. Yung madam, saka naman natin. Ayan. Ay. Sa taas. Ay, galing ako kay Blazy. Ayun, nag-live pala si Ma'am Blazy. Oh, tapos na ba yung live niya? Ay, hindi ko napansin. Ay, sige lang. Ay, Ma'am Blazy na naka-live pala siya. Silipin natin. Incoming LS. Yan. Uranus.
Orebus. Ayan. Miguel, shoutout sa Lods Oranos. Ayun, meron silipin po natin yung mga kaibigan po natin dyan. Incoming LS, Dan Tamsak, number 40. Ma'am Luna Hamol Vlog, Miguel, shoutout sa'yo. Ayan, Lods, silipin nga natin yung live mo. Kay Sir Lance. Ayan, sige, sige. Hindi pa pala nakadikit pa sa kanya. Dikit pa ng Sir. And guys, my lives, you are always welcome to my live stream. Sabi ni Sir Laz, Laz. Ayan guys, patamsakan naman natin. Ayan, baba kayo ng bahay nyo guys, mababalik yan. Kay Sir Laz. Ayan, sulit po yan. Palab-lab din, Premier Kosi. Ayan, saan baba mo, Laz? Saan? Si papalit ko, pipin ko. Sa kanina pa naman to yung dalawa. Sige. Ito ba yung binaba ni Uranus? Hindi si Uranus. Uranus, the Erasmus. Paradik na naman. Si Uranus. Ayun, shout out sa my friend, Lake Balkadhazan. 50 views. Ayan, thumbs up. Siya ba to? And dikit sa'yo, my friend. Suji Kahalba, sermonya. Ayan. Lance, thanks OTW. Ayan. Yan, Sir Lance. Ayun po yung bahay niyo sa taas, Sir Lance. Nakapin. Ayan, yung kanyang live stream. Baba mo rin na, Lance, yung premiere. Saan ba yung premiere mo? Premiere mo o live? Ayan. Parang live yun. Ayun, my friend Oranos, Lali Lab. Ayun, dikit sa'yo. Silipin pa natin yung hindi pa natikitan. Ayun, Richard Climax Paul Pack sa'yo. Ayun, maraming salamat sa'yo, Sir Lance. Ayun guys, support natin si Sir Lance. Malaki din po yung mga bahay niya. Ayun, nagdidikit pa yun. Sir Lance. Wow. Lance, Dan. Ayun sabi ni Ronos. Ayan. Ayan. Andam saka ko na to sa... Ayan. And guys, palablab naman sa nakapin dyan sa taas, kay Premier ni Malods James Climax. Yeah. Doon po pak sa'yo, thanks kapatid, sabi. Maraming salamat sa'yo, Lods Lance. Yan guys, kung naka-ano na kayo sa taas, guys, i-pin ko muna kayo Sir Lance para sa kanyang live stream. Ayan. Sige. Salitan lang guys. Ayan. Wait, saan ba yan? Huwag mong titigan. Ayun, may binabali na pin si Sir Ornos. Nagbabalik siya, guys. Nakita ko, mabilis siya magbalik. Ayan, tanganin ko muna Lods James. Ito ka Ma'am MD Dola, yung nakapin. Ayan. Patamsakan naman natin yung live stream ni Lods Lance. Ayan, nakita nyo kayo sa nakapin sa taas. Ayan, bumabalik po yan. Ayun guys, baba kayo ng bahay nyo guys. Didikitan po kayo ni Sir Lance. Balik po yan. Silipin nyo yung bahay nyo guys. Nasa, na palapag na. Yan. Napaka-supportive ni Sir Lance. Ayan, premiere ko po. Ayan. Hindi, palitan ko na lang yung premiere mo kasi nakapin yung ano mo yan. Yan ko, live stream yun ang pin ko eh. Ito na yung premiere mo yung bipin natin. Ako yan, pasusukan muna natin.
Ayan ito. Premiere 15 days. Ayan. Sige lang, okay lang yan. Ayan, parang walang thumbs up. Ayan, monmaker sa akin po yan. Sa kanila kita, bago ko ipipin. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Ayan, support lang po tayo. Balik lang po kayo ng ano nyo dyan. Ayan, maraming salamat, daming tinga ng premier ko, host. Ayan, okay lang pa, Sir Lance. Sige lang. Tila mo na yung premium. Kasi mababa pa naman to eh. Yung premium kasi 15 days pa naman. Ayun, sakan ko lang. Raffle Hotel Farm Atlantis. Ayun. Sana all, ano, yung 600 yung bahay. Wow, sakali na pala pag na. Congrats sa'yo. Sipag mo talaga mga isda. Masisipag talaga. Thank you, Huz. Ayan, welcome. Ayan, ito na lang premiere mo muna natin. Ayan guys, may binaba din si Oranos. Ayan ko na, ano to, Arabic or... ayun, 20 thumbs up. Ayan na, ito na. Nakadikit na pala ako sa'yo kasi nakadikit din ako sa'yo doon kaya ng pang-guys. Ayan. Ayun guys, baba lang kayo guys ng ano nyo dyan, yung ano mo dyan si Sir Lance, magdidikit po yan. Hey, pag off ko ako nagkakapag-gala host kasi busy din ako sa work. Ayun. Oo, ganun talaga, unahin talaga natin yung work. Yung guys, may nakapin po ako dyan. Ito guys, premium na lang ipapatamsak ko sa inyo. Salita natin, live naman ni Sir Lance. Huwag mong anak akong titigan. Ayun. Ayun, harang, sabi ni Sir. Ayun guys, may nakapin pa ko premiere po ni Sir Lance. Ayan, premiere na po yan. Baba lang po kayo guys ng inyong mga bahay. Ayun, si Sir Oranos. Ayan, thank you my friend. Oranos, dikit sa'yo rin. Arabic, Tagalog, English. Ayan, Sir Oranos. Thank you my friend for coming. Minsan mapa-English din tayo guys, kahit kunti-kunti lang. Sasama mo yung Arabic tsaka English. Nako, maganda. Ako, pag guys sa customer ko guys, pag hindi ako maka-ahon doon sa English, manata ko siya ng Arabic. Yung mix, kung sa mga gulay, ano nga itong gulay? Limutan ko. Ano ba yung gulay na halo-halo? Harang, ayan. Alam niyo ba yung gulay na halo-halo? Guys, ano ba yung gulay na ano? Pinakbit pala. Ngayon guys, sa mga customer po tayo na hindi kaya sa Arabic. Pag hindi kaya sa English, Arabic, kaya pinakbit. Ay, customer nga kami na ibang lahi. Hindi daw siya marunong mag-Arabic. Pero yung salita ko, English naman. Sabi niya, cannot speak Arabic. Pero yung sinasabi ko, English. O, diba? Ayun, pinakbit, sarap nun. Oo, nga Sir Lance. Ay, nako, hirap talaga minsan yung mga ibang din. I don't know how to speak Arabic. Pero ang sinasabi ko sa niya, English. Kaya tawa yung kasama ko eh. Pag nagsalita ako ng Arabic, sabi niya, cannot speak English. Baliktad. Doon. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas, yung premiere ni Lance. Ni Sir Lance. Sir na lang, Lance tawag ko sa'yo. Diba? Ayan guys, pa-support nyo guys. Baba lang kayo ng mga bahay. Dumidikit po yan siya guys. Ano yan? Legit. Matik yan. Ayan. Sabi, tawa na naman. Ayan mga lad, shoutout sa inyo. Ayan guys, minsan may matuto din tayo mag-English kasi minsan may umakyat sa live stream natin na may English. Kasi depende naman yan sa kausap natin.
Hindi ka lang makapagsalita ng English pag ikaw mismo magsasalita. Pero pag may kausap ka, tuloy-tuloy yan. Marunong rin tayo magsalita yan. Sagutin mo rin ng ng mix din mix. yung parang pinakbit mix. May may okra, may talong, may kalabasa. Di ba, Sir Lance? Di ba? Kaya ganun yun. Ayun, 11 million viewers in Dallas Miguel. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking lives. Ayun. Ito yung DG ng 99.9 Visayas Station. Sa radyo, Bombo. Sarap noon. Favorite naman ng mga Ilocano. Oo, mahilig sila. Ilocano ka ba, Sir Lance? Kasi marami din kami mga kasama ng mga Ilocano. Si Ma'am Carmen, si Ma'am Nilda, mga Ilocano yan sila. Ay, mabait yan. Mga malapit na mag-senior din. Yes, us, BBM here. Ayun. Support tayo sa BBM. Ayan, si Ma'am Axel. Kung kilala mo si Ma'am Axel. Ayan, BBM po yun. Ayan. Ay, BBM pala yun. Ano pala siya? Ayun, no, guys. Pero ngayon medyo may sila eh. Kaya parang gusto nila ipa-disqualify. Pero wala pa naman. Ayun. Hello, Kusor ako, host. Ayun. Kilala ko sila, host. Ayun. Pero iba yun sa kanila. Francis Lea Marcos. Ayun. Sana guys, maayos din naman yan kasi medyo magulo pa yan. Gusto na lang disqualified, di ba? Yung mga balibat. Ayun, si Ma'am Carmen. Kilala mo yan, si Ma'am Carmen. Yan sila, Sir Nancy, si Ma'am Carmen tsaka mga Nilda. Malapit na mag-senior yan. Senior na yan. Magkapatid si Justice yan. Shoutout sa mga maliw-maliw dyan. Ayan guys, may nakapin pa ko sa 11 million viewers natin dyan. Tawa tuloy sa Sir Lance. Amang mga Sir Lance, baka isumbong mo pa doon sa kanila. Alam na may masusungit yung mga yun. Pag narinig yung mga yun, mga galit yun. Ayan, shoutout sa team maliw. Saan sila? Ayan lang pumunta eh. Ayan na pumunta. Anin natin. Ayan sa tayo sa team kay Ma'am Nelda, Ma'am Carmen. Ayan yung mga magkapatid na yan, guys. Iyakin yan. Makapayakin sila si Prelos Nelson. Pinapayak lagi ni Prelos Nelson yan eh. Diba? Lalo si Ma'am Nelda. Ay, nako. May pumunta dito yun. Shoutout kay Ma'am Nelda, Ma'am Carmen. Kay Ma'am Richelle at sa lahat ng mga team maliw-maliw. Kay Ma'am Ruby, Ma'am Paisa, Ma'am Samra, Ma'am Scarlett. Kay Babes yan. Gila shoutout. Kay Ma'am Lazy. Sa mga kalalakihan, kay Lods James Climax. Kay Lods Manap Tulang. Sa kay Lods Falcon. Ay, magaling magluto yan. Si Ma'am Nilda at si Ma'am Carmen. Ay, magaling magluto. Tinan mo yung kanilang bahay. Parang sila may-ari ng bahay. Tinan mo yung gaan nila. Sosyal. Ano lang, Ayan guys, biro lang yan sa mga mabait. Kasi yun yung mga dalawa na yan na mga... Ay, nato, mabait nila. Ayan, shoutout din sa team influencer pala guys. Yan pinakasolid mag-support, yung team influencer. Ang kanilang mentor na si Ma'am Yani. Ayan, magalaw shoutout sa'yo. Ma'am Yani. Agoy, sabi ni Sir Lance. Mabait yan sila. Shout out sabi ni Rice dyan. Shout out sa Rice dyan. Congrats ulit sa'yo. May yung subscriber. Congrats sa'yo. Maraming dumadalaw sa yung live stream. Naway, maabot mo na yung watch hour para ma-monetize ka na Rice dyan. Tissues host sa mga dumikit at tusok sa akin. Ayun. Sumukli at ayuda at susukli pa. Ayun. Maraming salamat. Ayun guys, pagka nakita niyo si Sir Lance, malaki na yung bahay niyan. Thank you, Falcon. Ayan, welcome sa iyo mga Rise dyan. Congrats sa iyo ulit. Ayan. Yan sinasabi ko sa'yo, babalik din yung channel mo, tinago lang ni Lulu yun. Kaya hindi nawala yung subscriber. Kasi ibig sabihin, inano lang. At least maraming pumupunta para yung magkaroon naman na tumas yung watch hour. Ayan. Ayan, may nakapin pa ko guys. Tikitan po natin si Sir Lance. Ano na yan? 6 na palapag yung bahay niya. Solid mag-support po yan. Ayun. Tamang good vibes lang po tayo rito guys. Ikaw, kailan ka babalik? Aba, may pahugot siya guys. Pag umalis na, walang bumabalik. Ayan. Ano yung si MacArthur? I shall return. Ayan.
Yun, tapos ng third World War III. Ayan, tapos ng Third World War III. Ayan guys, may binaba din si Ricey Jan. Pa-support naman natin. Pa-support, Ricey Jan Vlog. Ayan. Ayan, mga supportive niya na kaibigan si Ricey Jan Vlog. Ayan, minsan iyakin din yan kahit si Ricey Jan. Maiyakin, tapos minsan lumingiti din. Ayan. Minsan masaya, minsan malungkot, di ba? Alam, balik ka rin, hindi ako naggalit. Aba. Ayun, Miguel out shoutout ulit dyan sa 9 billion viewers natin. Maraming salamat. Ayun guys, may nakapin po tayo kay Sir Lats. Sabi na pa-extend na po tayo. Gawin natin yung 3 hours na ito. Kasi nga medyo masaya. Gawin natin kayang peryahan ito. Gusto nyo kayo maging perya-peryahan na lang. Perya-peryahan na lang tayo rito. Ayan. Ricey Dan, sa'yo palablab ng Times Kapatid Premier. Ayun, Ma'am Ricey Jan, yung binaba ni Sir Lance. Pa-support mo yan guys. Mamabalik talaga yun si Sir Lance. Ayun, maraming salamat. Ayan, gusto nyo guys, magperya-perya na lang po tayo rito habang tayo nanonood. Ayan, mega loud shoutout tayo. Namumulang kanyang mata kay bagong sip-sip ng dugo ng baka. Ay, nako. Ako lang sa inyo. Bahala kayo dyan. Kaya guys, huwag kayong, pag namumula yung mata, mag-ingat po kayo kasi mahalataan po kayo na sumisip-sip po kayo ng dugo ng baka. Ayan, masarap kasi ito guys, magugutom mo kasi minsan yung tiyan ko kasi parang mahina na yung panunaw ko. Ayun, tumatanda na tayo. Pagka tumatanda na pala guys, tumihina na yung panunaw. Hindi lumalabas sa baba, sa taas lumalabas. Ano, mag-ingat-ingat po kayo. Pag tumatanda na, mahina na yung ating metabolism. Ba, sosyal. Metabolism. Yan yung guys, yung mga taong matataba, hindi na kayang matunaw yung kanyang kinakain. Kaya mahina na yung kanilang metabolism. Tama ba? Tama ba? Diba? At naman yung kabataan po natin, lagi tayo nagugutom. Sabi ka na matanda nun, pagkapanay kayo, itong batang ito, parang may bulati naman to sa tiyan. Hindi nang bubusog. Yun pala guys, malakas pala gumiling yung panunaw natin doon sa loob. Pero pag tumanda na pala, mahina yung tumutunaw sa loob. Hindi niya kayang igiling doon sa loob. Di ba? Di ba? Ang laman kasi ng tiyan natin, puro acid yan eh. Paano matutunaw yung pagka natin pag walang acid? Tama ba yun? Ayun, may nakapin pa ako dyan sa taas guys. Patamsakan. Gawin lang po natin 3 hours po ang ating live stream. Yung loud shoutout ulit dyan sa Team Good Vibes, Team Maliw Maliw. Yun sa Team Binilwala, sa Martin Nation, may loud shoutout sa inyo. Shoutout pa rin natin guys yung mga wala rito, mga kaibigan natin. Sa lahat ng mga members ko dyan, maraming salamat sa inyo. Lods Diaco Vlogger, Lods Team Haz, Lods Manadulang, Lods Nelson Lods, Lods Saldi, Lods Ma'am Richelle, kay Brownwell, ayun. Kay, sino pa ba? Kay Random Yuhan, kay Ilonggo Black. Maraming salamat sa inyo. Ay, maraming salamat din guys sa nag-share ng blessings kay Ma'am Scarlett, kay Lods James, Climax, kay Ma'am Axel. Ay, maraming salamat. Thank you. Ayun guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Padikitan naman natin si Sir Lance. Nakalagay isang Lance OFW. Ayun. Patamsakan natin guys, mababalik siya. Legit po yan. Ay, maraming salamat ulit sa inyo. Ngayon, ito hindi na tayo nagugutom. Masarap pala guys pag lagi ka nag-yayaw. Nagugutom ka, mamaya kakain na naman ako. Yung ulam ko, piniritong galunggong. May galunggong dito. Ito sa Middle East guys, may galunggong kaso mahal lang. Bumili ako nung nakarang araw. 3 kilo ang binili ko. Sarap iprito, tapos may sausawan na lemon. Tapos lagyan mo ng konting sili. Tapos lagyan mo ng konting suka. Saka may tuyo. Yan, sarap. Oo. Sarap. Mahal kasi dito yung galunggong guys. Dito minsan lang kasi may dito pero masarap kasi. Yung presyo niya rito 14 reals. Kung convert natin yung 14 reals sa 150 po siguro yan. Kaya nga mahal yun eh pag kino-convert. Kasi lagi dito mo galing ng Pilipino. Kino-convert sa piso, sa real, sa piso. Kaya ganun talaga yun. Mahal talaga yun.
Oo. Di ba? Pares lang yan. Ang 1,000 mo doon sa Pilipinas, 100 na rin dito yan. Ganun yan. Kaya 4 million viewers natin, ayun, nagsawa na sila, malis na. Ay, mag-grad sa 2 million viewers natin, guys. Kasi yung dalawa ako yan. Kaya wag kayong ano dyan. Ay, 3 pala. Kasi yung dalawa ako yon. Oo, diba? Ayun, 5 million viewers in the house. Mga shoutout ulit sa inyo. May nakapin pa ako dyan, guys. Maraming salamat ulit sa inyo. Ay, nakakapagod magyaw-yaw. Pero okay lang. Pag lagi kasi nagsasalita kayo, masarap sa puso po yan. Ayun, masarap pong pakiramdam pag lagi ka tumatawa. Kaya, yan, may kasabihan nga daw po na hindi po tayo umalis sa mundong ito ng buhay. O, diba? Ay, naku. Ay, yung tawa mo ngayon, isa lang, gawin mong 3. Doblehin mo. Ayun. Pero, kailangan, huwag kang kumain ng litson. Kalahati lang. Kalating litson. Ayun ako. 9 million viewers in the house. Mga shoutout ulit sa inyo. Ayun, thumbs up, Lods. Maraming salamat sa Lods Jacob Vlogger sa pagdalaw sa aking live. Ayan, maraming salamat sa Lods Jacob Vlogger. Ayan, 8 million viewers in the house. Mga shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun, di ako Vlogger, Lods. Maraming salamat sa pag-support. Ayan. Ayun, maraming salamat sa iyo. Ayan, shoutout dyan sa 9 million viewers natin sa baba. Maraming salamat. Ayan, ano lang pala, 7 lang. Kasi yung dalawa ako po yan. Ayan. Ayun, gawin ko lang guys na 3 hours yung aking live stream. May nalabi pa po ako na, na 23 minutes. Oh, malapit na. So, wala naman naka-live. Sabi, Lods James, mag-set ka na ng live mo. Habang marami pang namamasyal, set mo na yung live. Yan, Lods Jacob Vlogger, maraming salamat ulit sa Lods. Magtitimpla muna ako ng kape guys, habang kayo gano'n dyan. Saglit na nga, kasi nagugutom na ako eh. Nagugutom pala salita ng salita. It's DJ Arky in the mix.
Ayun, Ma'am Ruby Apal, may love shoutout. Maraming salamat sa paharang mo dyan, Ma'am Ruby. Ayun guys, may binabasa ko si Jacob Vlogger. Ayan. So, mga kamardi, ayan. Sige Lods, ipipig ko to sa'yo. Ano po po? Ayan. Ito tayo, no? Magdikit na yan. Ayan guys, pa-support naman sa nakapin sa taas, yung bahay nila sa Jacob Vlogger. Nakaka-support din po na kaibigan ko yan. Ayan, tumutulong po yan. Ayan. Ayan, magandang shoutout ulit sa 8 million viewers natin dyan. Ayan, padikit naman guys sa binaba niya yung mga link. Ayan guys, yung nakapin sa taas dyan. Ayan, sa mga margination dyan. Magandang shoutout po sa inyo. Ayan, 2 million viewers in the house. Magalaw shoutout ulit sa inyo dyan guys. Ayan guys, huwag natin kalimutan magdikit. O hindi pa nakadikit dyan sa nakapin sa taas. Sa binaba ng mga link ni Lods Jacob Vlogger. Ayan, Ma'am Ruby Apal, maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, maraming salamat. Magandang umaga na po dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, maraming salamat sa paharang mo dyan. Ayan, sa 12 million viewers in the house, may galap shoutout po sa inyo. Ayan guys, may mga ano po dyan, mga link pakidikitan pa man po natin. Ayan, sa 11 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo guys sa walang sawang pagpa-BG-BG dyan. Ay ano lang pala, 9 million viewers kasi yung dalawa akin po yan. Ano ba? Ayan, inom po tayo ng chai. Chai tea. Tea yan kung sa Arabic. Medyo nagugutom na ako. Pasensya na guys kung medyo nagsombrero tayo kasi yung book natin parang talisayan na yan. Ano yung may talisayan guys? Yung mix ng ano, yung kulay puti at saka medyo pula-pula. Yung iba mapula-pula na kasi papunta na doon sa puti. Di ba? Ayan. Lahi din kasi yan guys, yung pumaputi yung buhok. Kasi kami mga bata pa. Meron na kami mga puti. Eh ngayon, mag-40 pa lang, puro puti na. Mas okay lang yan guys sa panutin, di ba? Sensya na sa mga medyo panutin dyan. Pero, sabi ka na kasama ko dati doon sa Riyadh pa kami. Dalawang magkapatid. Ano kasi yon yung natatanggal yung buhok. Sabi niya mas nabuti na lang yung ano, yung puti yung buhok. Sa ano? Sa medyo panutin. Kasi pag puti, pwedeng makay. Yung panot wala talaga. Ayan. Ayan, yan. Sana lang yan. Ayan, kailan dyan tayo. Kasi puro puti na kasi yung buhok ko. Kung makikita nyo guys, puro puti na yan. Walang kulay yan. Kusa siya nagkukulay. Kaya taka na lang kayo minsan puro puti na yun. Ay, naku, mahirap talaga. Dito na pumuti yan sa Saudi, guys. Halos kalahati ng edad ko dito na rin, guys. Ano lang naman. Hindi, medyo matagal-tagal na rin. Kumbaga, tagal-tagal na rin. Ayun, kalahati ng 30. O, diba? 15 na. 15 years na dito, wala pa rin ano. Ay, no. Wala pa rin ano, puro resibo na lang naipon natin. Ayun. Bilis lang guys ng taon, isipin mo yan ano. Parang kailan lang, parang ganun pa rin. Ayun. Hindi mo isipin na
ah, mag 15 taon ka na sa ibang bansa, ayun. Yun talaga yun, guys. Importante na susuportahan natin yung pamilya natin. Yan ang importante yun. Kumbaga mabigay din natin yung mga pangangailangan nila. At sa mga pundar-pundar rin tayo kahit bahay-bahay lang. Diba? Ano lang yun? Para pag-uwi natin, meron tayong bahay na sisulungan. Ako to be honest kasi guys, mayroon ako mga student pa. May college po ako, dalawa yung college ko. Kaya medyo mabigat-bigat. Kasi pag nagsabay yung final, tatapos ng, ano ba yung mga eskwelahan na ito? Tapos na ng final enrollment na naman. Ano ba talaga? Ay, tapos lang ko ng final, tatapos na ba? May enrollment na naman. Ano po? Magawa natin ito. Kaya importante, makatapos na rin para sa kanila din yun. Hindi naman para sa atin. Kaya pumunta nga tayo rito para mag-support sa pamilya natin. Yan. Unahin mo natin, priority natin muna. Kung gusto natin umangat sa buhay guys, unahin muna natin tulungan yung pamilya natin. Ayan. Ayan. Yan ang importante dyan. Unahin natin muna ang pangatin yung pamilya natin para lalo tayong ano ang masasabi? Yun sa akin, depende po sa inyo. Pero yun sa akin. Yun yung motto ko kasi guys. Gusto nyo umangat yung buhay nyo, unahin mong tumulong sa pamilya mo. Supportahan mo yung pamilya natin. Ayan, Tamsak Harang, Lods. Ay, maraming salamat sa iyo, bro, Zaldi. Ayun, no? Di ba sabi ni Toto Julang Parmes? Uban na malakas. Alam niyo yung guys, yung uban sa Ilonggo, ano yan? Puti. Kulay puti na buhok. Ano na to? Kay katigulang na to? Wala naman nga 40, ano na ta? 40, ay, na to. Sa sunod na taon, pumaputok na yan. Ay, maraming salamat sa iyo, Lods Zaldi. Ayan, mga, ano lang ako. Ayan guys, may nakapin pa ko dyan sa taas. Ayun. Gin Rat. Gin Rat. Basta yun din yan. Basta mga rat. Rat kasi ano yan eh. Rat kung sa Bible. Paghihiganti. Yan. Paghihiganti ba? Ayun. Salamat. Haha. Uban na malakas. Ayun. Maraming salamat sa inyo dyan. Kung nalala nyo guys, may pelikula sino ba to? Nalala ko yung rat. Si Tina Katz. Si ano din yan. Labas ni lahat ng mga alagad niya. Yung si John Travolta, yung rat. Yan. Rat ba yun? Anong pagbigkas na? Ayan. Ano ng pelikula yung panood nyo? Rat. Paghihiganti, pagtimalos. O basta yan ang pagkaintindi ko lang. Ayan, maraming salamat sa iyo, ma'am. At Lods Tina Katz. Si bro din yan. Bro. Maraming salamat dyan sa 6 million viewers natin. Ayun lang pala 4. Kasi yung 2 sa akin. Harapan na sige hapon si Toto, si Lods Julang Palmes. Daga sa Tagalog, di ba? Wala mo man nga Ilonggo, pagbigkas, Ilonggo niya. Nako. Alam mo naman Ilonggo. Yung pagbigkas I am rat. Ano bang pagbigkas ng rat? Tama nga yun, daga yun. Madali mo doon sa. Ay, nako. Ayun guys, may nakapin pa ako sa taas dyan guys. Kung hindi pa kayo nakadikit, member ko rin yan po si Lods Jaco Vlogger. Supportive po yan, tumutulong po yan. Ayun, nagdadala po ng mga bahayan para sa mga watch hour. O di kayo, para sa mga views. Maraming salamat sa iyo, Lods Jaco. Dikit-dikit naman tayo guys na nakapin sa taas. Maraming salamat. Ayun, may 9 minutes pa. Ay, salamat nakakaraosin. Paano mo malaman na Ilonggo ko? Siguro pag-type ko di ko kaya emoji mo. Paano malaman na Ilonggo ko? Siguro pag-type ko dito kaysa sa emoji. Paano mo nalaman? Ayan, Lods Saldi, sabi ni Lods Saldi ako vlogger ng ginasata. Paano mo malaman na Ilonggo ko? Siguro sa pananamit mo.
Siguro sa ano. Sabi nga eh, Ilonggo ka ba? Ah, hindi. Bisaya ka ba? Hindi ah, Ilonggo ko. Ano ko? Shout out Lods, di ako vlogger. Sabi niya Lods Sunday 7. Yan. Bigla shout out. Minsan na, alam nyo kasi guys, may nalala ko dati na pinsan nyo kasi siya, medyo, kumbaga, kung sa atin pa, dumiretso lang ng Saudi, hindi siya nakadaan ng Maynila. Kumbaga, hindi pa talaga siya managalog pa. Nagdebate sila doon sa, ano, sa, basta Ilonggo to, go, tikalon. Baka sa profile, kuya, mo sinabi, Ilonggo ko to. Yung nga sabi ni Lods Jolan Palmes, basta Ilonggo daw, ano, yung mga, alam mo yung mga tikalon, hindi ko alam sa, ano, Tagalog yun eh. Yung pala, no, pala kwento, yung, parang mayabang, parang anong dating. Kaya to, eh, doon pa kami dati, nag-usap sila ng ano, ibalik ko lang doon sa kwento. Nag-usap, nagtaka ko, bakit nagdidebate sila ang dalawa? Kasi dating ako, galing kami sa ano nun eh, Webes yata ng ano eh. Narinig ko, pating at saka kalapati, yung pinag-debatihan nila. Sabi niya, sa amin kasi ang pating, sabi niya, kalapati yan, sabi ng pinsan. Kasi ang pating kasi sa amin, kalapati kasi ang tawag doon sa Ilonggo. Hindi, sabi niya sa amin yung pating kasi, lumalangaw yan. Sabi ni, ano, yung Tagalog na si Kuya Jess Tagalog. Tagal nila nagdebate kasi hindi sila magkaintindihan. Dating ako, kulang sa paliwanag. Kasi sabi ko sa kanya, yung pating kasi sa amin, kalapati yan, ang tawag sa Ilonggo. Siyempre yung pinsan ko, hindi naman kasi masyadong, kaya sabi ko siya, pag hindi ka dumaan sa amin yan, dumiretso ka na rito sa Saudi. Hindi mo pa masyadong makabisado yung mga salita na iba. Di ba? Nagdebate sila doon sa pating at sa kalapati. Yung pating kasi sa amin guys, kalapati po yan. Pero sa Tagalog, yung pating kasi ano yan? Sharp. Nako. Baka sa profile ko kuya mo sinabi, Ilonggo ako. Ayun. Oo. Paano mo nalaman na Ilonggo? Paring video ya maya na puti na. Jolan Palmes talaga. Di ba ito, Jolan Palmes? Nagtanong pa paano malaman na Ilonggo, pero sa panalita pa lang halata mo na Ilonggo. Ayan, 8 million viewers guys. Ayun, may nakapin pa ko dyan sa taas guys. Baka hindi pa kayo nakadikit yan. Nakita niyo sila sa Jack Vlogger. Mahirap guys, pag wala kang trabaho, marami ka nararamdaman sa katawan. Ba't ganun, no? Pag nakapahinga ka sa bahay, marami ka nararamdaman. Masakit yung tiyan mo, parang ano na. Pero kung may trabaho, kapag may kinabit-bisihan ka, hindi ka nakaramdam ng sakit. Kasi ako, wala akong trabaho eh. Isang tawag lang, tapos uwi na ng bahay. Kasi itong kumpanya ko matibay din eh. Nawalaban din. Ito lang income. Malaban pa rin. May kakilala ko to, kaso, Dinggoy. Hirap yan, Dinggoy. Ay, nako. Alam niyo lang, guys. Kaya lagi ako sa bahay kasi wala kaming trabaho. Yung kumpanya namin, malaban din. Kasi nare-renew pa naman yung ano namin. Oo. Kasi masa ka makakita ng kumpanya na walang trabaho pero advance na papasahod na. Masyado kasi stricto dito yung government kaya hindi sila pwedeng ano. Ito lang dati okay lang eh. Kaya magagandahan kasi pagka ano. Dati kasi kasi dati, yung ano namin, sahod namin, ano lang, inabot lang. Pero ngayon, hindi na pwede kasi parang dadaan talaga sa ano. Kaya kailangan sa time na yon dapat mapasok sahod ka na. Kasi panasisilip ng government yan, huwag magsara eh. Sana all, di ba? Kaya matibay ito. Patibayan na lang ito eh. Kumbaga kung sinong, ay matirang matibay.
Ito. Sa ilong mo nakikita ang pagdapa, ang ilong alam na. Ito yun ang palmas talaga. Ano bang tagay na to? Ano to yung tagay dyan? Yan guys, mga 3 minutes na lang mag-i-end na rin po ako. Kailangan ko rin magpahinga. Ayan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Dr. Julan Palmes, damo nga salamat sa imo dato sa pagbiji-biji, ha? Pasyal ka lang sa live ni Los James. Hindi ka na niya daw ano doon. Okay mo, baka sinako ko nito yung Los James doon. Mabait na si Dr. Julan isa. Bastang mailunggo ko nung tikalon, di ba Dr. Julan Palmes? Ayan. 11 million viewers and that's Miguel Out. Shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan guys, may nakapo dyan. Alam ko naman na nakadikit halos lahat ng mga Margination. Nakadikit na yung Chris Jacob Vlogger. So bago po natin mga ano dyan, pakidikitan naman nyo sa taas. May ara to O, di ba? Sabi ni Los Julan Palmes, mayroon daw. Translate. Muna to, pag may tagay-tagay medyo hubog-hubog na. Kumbaga sa Tagalog, medyo lasing na. Lasing na to parang ano na, parang type natin na ano na. Ayo lang Ayun, kaya nga sabi ni Lord Jesus, bawal na magmura. Ayun sabi ko sa inyo. Pagka nagmura, saka pagka nagsabi ng hindi maganda, yung parang nanlait, talagang isasako yan. Parang babe lang ko tayo. Ba? Ayan, Miguel Out, shoutout ulit dyan sa 11 million viewers natin. Sana pa. Nahalata mo to Oo, nahalata na yung nakatagay ka na. Alam na yan, pagka medyo yung salita mo, Dr. Julan, medyo salapid na. Salakkoy na ba? Ibig sabihin, nakatagay na tuba. Alam mo yung tuba? Ano man tinatagay mo? Tuba o tanduay? Ayan. Yung tanduay, dark. Alam ko karamihan tinatagay dyan sa lugar nyo, dark Oo. Ayun guys, pakitamsakan naman yung nakapin dyan. Ayan, palitulit na lang tayo. Oo nga. Di ba? Toto Julan Palmes. Kumbaga, tumatalino ka, Toto Julan, pag nakatagay, di ba? Triple to ba? Mayo Mayo na triple. Papo, kampiyon Triple din ang tama niyan. Ayan. Buti pa ito si Dr. Julan Palmes, walang mintis Continuous yung niya, internet niya, tuloy-tuloy Mga Ilonggo. Ito si Los Julan Palmes, matagal na talaga itong nakikita ko sa Margination. Ayan. Ano pala comment kasi ito Lalo na pa nakatagay. Ano nakatagay si Los Julan Palmes dyan? Basta, Ilonggo, guwapo. Pero kay Dr. Julan Palmes, Ilonggo, cute. Di ba? Cute sa kanya. Basta, Ilonggo, tikalon. Di ba? Cute is si Dr. Julan Palmes. Baka silipin na naman yan, yung baan ng Dr. Julan. Silipin ni Papa Mar. Kasi rin ni Papa Mar. Profile pic mo. Ayun. Good vibes lang po tayo guys. Dr. Julan Palmes ano yan. Panakatagay lang yan medyo, makulit yan. Kasi Ilonggo daw siya. Ilonggo, basta Ilonggo, cute.
Kaya ako dito guys, pag may nakausap ako, pag narinig ako na medyo may tono na Ilonggo, tinatanong ko agad, ano ka ba? Ilonggo ka ba? Sabi niya, oo. Kasi halata mo kasi Tagalog talaga eh, pagka Ilonggo eh. Pero ako minsan di mo naman mahalata kasi karaya ako eh. Hindi naman ko Ilonggo eh. Karaya ako. Ito, Jolan, Palmes, karaya atak yan. Kumani ka magkaraya ito, Jolan? Karaya, tagang tikib lang. Oh. Ang banda kasi sa Panay Island, kwento na naman tayo nito. Parang story na tayo nito. Pag Panay Island kasi guys, hindi naman lahat yung salita na Hiligaynon. Merong karaya. Ayan. Karaya at saka Hiligaynon. Pagka sa Lone District ka, yung mga city proper kayo, mga proper, may Ilonggo yan. Mula sa Bacolod, ayan, mga Hiligaynon salita dyan. Iloilo, ayan. Pero mga province ay mga munisipalidad mayroong Karaya, mayroong Ilonggo. Yung malapit lang sa city yan ang salitang Ilonggo. Ay, hindi ko pinagdadamot. Yun how picture da humay to. Ayan. Yan sabi ito pa hindi niya pagdadamot yung picture niya. Ayan guys, ang salita ng Panay sa Panay. Panay Island. Ayan. Sakop kasi kami sa Panay Island. Ayan, sakop na Panay Iloilo, Aklan, Antique. Ayon, yung mga sakop Ruwas. Ayan, yung Panay. Pero yung tulad sa lugar na ito, Jolan, yan, Negros yan. Pero sakop pa ng Region 6 yan. Ayan. Ayan, Region 6 pa yan yung Negros. Pero tawid dagat yan. Dati kasi nga parang gusto nila siya parang hindi naman Ayun, naka 3 minutes na ako guys. Natapos din natin kwentuhan. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Maraming salamat sa aking mga member kay Lods Diaco Vlogger, Lods Salde 7, kay Team Hads, kay Lods Manabdulang, Lods James, Ma'am Richelle, kay Random Liuhan, kay Bro Noel Naraha, at sino pa ba? Ayan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat din sa pag-share ng iyong blessings kay Ma'am Axel, kay Ma'am Scarlett, at kay Lods James Climax. Ayan guys, maraming salamat sa nag-support. Maraming salamat sa nag-thumbs up. Ayan, maraming salamat sa pag-stay dyan, Lods Diaco Vlogger, Lods Salde 7, ayan. Saka si Lods Salde pala nakalimutan ko. Salamat din Lods. Yung aking member, si Lods Salde 7. Saka si Toto Jolan Palmes, damo nga salamat sa imo to. Kapag stay mo damo nga salamat sa pagkulitan mo sa dalom. Ayan, madamo nga salamat. Payuway na dato. Order ka na kaon na sa bihumay. Ang humay guys, yan? Kanin. Pero sa mga Ilonggo, yung humay, yan? Yung palay pa lang, di pa nagiling. DJ Vlogger, ayun. Yan, Lods Diaco, DJ Vlogger, maraming salamat. Ako'y mag-iina, maraming salamat sa pagdalaw. Ayan. Yan, moderator ng ito. DJ Vlogger 14. Ayan guys, maraming salamat ulit sa inyo, sa mga nag-thumbsuck yan guys. Ayan, Lods DJ Vlogger, mag-end na po ako. Next time po, ayan, naka 3 hours na po kasi ako. Ayan. Medyo nahuli ka lang. Pero sige Lods, sunod natin na pag-live. Sa 14 million viewers natin dyan, maraming salamat sa inyo. Shoutout po sa lahat ng mga team Malim-Malim, Team Good Vibes, ayun, sa Team Binyala. Mardination, shoutout po sa inyo. At sa lahat po na nag-thumbsuck, maraming salamat sa dumalaw po. Ayan, hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat. Kay Lods Diaco Vlogger, kay Lods Salde 7, kay Lods Toto Jolan Palmes, kay Lods James, kay Lods Manabdo ng Bro Nezan, kay Ma'am Blaze, ayan, Ma'am Scarlett, ayan. Sa lahat po ng mga laging nakasupport, ayan, alam naman natin yan. Kasi lagi natin nakikita yung mukha yan. Saka Mardination, ayan guys. Maraming salamat sa inyo. Yun guys, good night sa inyo lahat. And keep safe sa 15 million viewers natin. Maraming salamat. At maraming salamat din sa lahat. Keep safe sa lahat. Mag-ingat po tayo kasi gusto ngayon trangkaso. Mag-ingat po. Mag-inom po tayo ng vitamin C. Yan. Ako kasi dati guys, lagi ako ng vitamin C. Kaso tumigil na ako sa vitamin C. Alam mo vitamin C? Cigarettes. Pero wala na. Tumigil na po tayo dyan. Kasi masama po sa health. Okay to Ayan, maraming salamat sa inyo Toto Jolan Palmes. Damog salamat. Kag madamog nga salamat. Kag maraming salamat ulit sa lahat. Ayan. Ayan, sa mapagpalang gabi po sa inyong lahat. God bless sa lahat. And good night. Bye-bye.